ay okay. ang uh, marami ng gabi sa inyong lahat at medyo na delay po kami ng pag-broadcast uh, ngayon dito sa Iwaga at Kapabalaghan. Ang uh, topic po natin ngayong gabi ay ito ay yung part 2 okay na uh, tungkol sa mga nagbubugto sa tulay at iba't ibang lugar. Okay, ginawa ginawa po namin ang part dito ito dahil yung part 1 po natin ay uh, hindi po tayo natapos. Okay, kaya Uh, karamihan ho kasi ng mga sinagot po namin ay uh, tungkol sa inyong mga katanungan. At sana nga po ay marami po sana nga nanonood sa atin ngayon dito sa Hiwaga at Kababalagan. At uh, sana po ay muli uh, po kayo mag-participate sa amin, mag-comment po kayo muli sa amin tungkol sa aming topic po sa ngayon. Uh, part 2 po ito ng mga nagtumulto sa mga tulay at iba't ibang mga lugar. So, hindi ko na po ito patatagalin at uh, Uh, Ito po na po muli ang aking co-host na si Miss Mauline Day. Miss Mauline, pati ka dito sa ating mga viewers. Ayan na, uh, isang magandang-magandang gabi po sa ating lahat. At uh, sa lahat, ako po'y bumabati. Unang-una po sa inyo po, ma'am. Uh, isang magandang-magandang gabi po kayo ngayong gabi. At uh, sa atin po lahat ng uh, taga-subaybay, Ah, uh, kumusta po ang lahat? Na yan. Yan. Yeah. Okay. So may mga nag uh, may mga nag-comment na sa atin yung uh, mga avid listeners and uh, viewers natin sa ngayon. Shout out ko na muna si Leonora Cortez Forde. Good evening po, Miss Shane and Miss Mao. And also to uh, Alan Pacuela. Good evening po. Good evening po. So yan. Yeah. So, uh, uh, ang topic natin is part 2 lang nung uh, ating iwan na topic last week, uh, the other episode na uh, mga nagpukulto sa tulay at iba't iba pang mga lugar. Um, may question lang ako dun sa hindi ko natapos na question sa iyo, Miss ah Uh, napanggit mo kung bakit sila nagpukulto dahil sila pinatay ba uh, at uh, isa sila sa mga pagpapatibay ng mga pagpapatibay. Okay. Ang katanungan ko lang is uh, bakit uh, karamihan ng mga tulay ay uh, kung saan sila pinatay? Ganun ba ang mga ano? Ganun ba mga espiritu or say for example mapahayop mapa man hindi ko lang alam kung hayop ang hayop at yung espiritu o katao man kung saan siya namatay ay doon din sa siya may ispirito. or pwede siya mag wander ibig sabihin mm -hmm. is Ah, uh, pwede siyang lumipat from one one place to another. Ah, uh, kalimitan po kasi ma'am. ah, uh, ang mga ang mga namatay na kung saan po sila namatay ay doon po sila nagbabalik ng nagbabalik. Ah, uh, depende po 'yun, ma'am, sa sa kung paano yung pagkamatay nila at kung ah uh, Uh, ito bang pagkamatay nila kagaya nga ng mga mga nakikita po natin sa tulay ang mga aksidente na yan ang mga nangyayari ayan yung mga espiritong nailibing ilibing doon sa malagim na pagka or uh, pinanghaligi sa bawat pundasyon ng tulay ayan Uh, doon na po sila kung doon na, na lang po sila hindi na sila nakakaalis doon. Nakukulong na po yung kanilang espiritu doon at uh, nandito na lang sila uh, bibihira na po silang makabalik doon sa kanilang pamilya kasi naka nakabantay na sila o kasama na silang naipundasyon doon sa lugar na na iyon katulad nitong mga na aksidente dito sa sa mga highway yung mga nakakita po natin na na may mga tumatawid na mag-ina, may tumatawid na bata. Ayan. Kasi sila yung mga naaksidente dito sa mga lalo, lalo, lalo na dito sa mga curb line na ito. Ayan. Ah, uh, pagka meron na pong naaksidente doon sa lugar, automatic po yung pong espiritu uh, ng namatay doon, nandoon na lang po siya unless po na magkaroon ng kahilingan na, na kahit na nailipat na yung kanyang labi or uh, nailibing na sa simenteryo at nadala na rin po sa kanilang pahanan, ay magkaroon po ng ng isang taga-pag-ugnay uh, taga o taga-tulay uh, para ang labi nitong, uh, ang ang espiritu nitong uh, namatay dito sa lugar na ito ay makabalik doon sa kanyang sariling pamilya. Ayan po. Ah, okay. So, paano na? Paano sila mapapakawala? Or let's say, paano sila makakaalis sa kanilang pagkakulong sa lugar na yun? Anong dapat na yun? So, uh, Ayan pa po. Paaari po sa maaari. Maaari silang uh, magpakita sa mga tao at gumamit ng mga tao. Uh, para sila ay uh, ma maturuan ng halimbawa sa tulad natin sa mga paranormal na makalapit yung isang uh, nila lang na nakakita nito kasi hindi niya ah uh, uh, mas imbang uh, lalong-lalo na doon sa talagang walang kaalaman para dito at hindi nila kayang basahin hindi nila kayang kausapin itong mga espiritu na ito ah uh, nakikita lang nila at hindi nila alam kung ano ba talaga ang kaugnayan kung bakit nakita nila yung uh, yung multo o yung mga nagmumulto sa lugar na napuntahan nila kasi mas mahalaga po minsan na, na malaman natin kung ano ba talaga ang kaugnayan bakit sila nagpakita sa inyo kung sila ba ay humihingi po ng tulong o kung sila ba ay nais nilang uh, nais nilang gawin kayong tulay para sila ay makapunta doon sa kanilang nais na paruonan. Ayan. Ah, okay. So, tayo rin mga mortal ang, o mga tao ang siyang makakatulong sa kanila. Pek, tulog na po itong aking ano. Okay. Uh, na kasi mag-10.30 oh. kasi ng gabi. So, ang ibig sabihin, ah uh, tayong mismo mga tao o mortal ang makakatulong sa kanila para makaalis sila dun sa kanilang pagkakakulong. Opo, kasi okay. tayo pong mga tayo pong mga buhay ang mga tagapag-ugnay. ah uh, kaya nga po, ang iba sa atin talaga ay ibinalik dito para para magka, makatulong sa sa mga espiritu na nais nang nais magbago pa yung yung mga espiritu na na nais pang makakita ng liwanag dahil dito sa kanilang kinasadlakan kasi po ah uh, kalimitan ng mga nadidisgrasya o kalimitan ng mga pinatay sa lugar nagkaroon sila ng uh, eksperyensado ng ng pagkamatay na yung malagim na pagkamatay either sila ay pinatay doon sa lugar o sila ay nahulog or na aksidente doon sa lugar na iyon pag uh, ang kanilang kaluluwa po ay nabibilang na sa lugar na iyon. At eh uh, nahihirapan na silang makapunta doon sa kanilang sariling lugar. Ayun. Ah uh, dito po uh, doon sa mga nakakita nito ay na mayroon namang kaalaman at kayang-kaya nilang ipaliwanag kung bakit bakit nakita ito, bakit na uh, bakit uh, nagpakita sa kanila, nagparamdam sa kanila. Ayan. Kaya uh, maaaring uh, isa po sa mga nakakakita o isa po ang magkaroon ng tulay kasi uh, usually yung mga na sa lugar o yung namamatay sa lugar, yung mga pinatay sa lugar, ma'am, ay nag- uh, revenge na po sila instead na na tumingin sila ng mabuti or uh, uh, maging mabuti pa rin sila sa kabila ng nangyari sa kanila uh, natatanim na po sa kanilang sa kanilang uh, uh, isipan na na maghihiganti na lang ako para marami akong makasama dito sa lugar na ito, ganun po. Kaya kumaga sa mga accident prone area, uh, talagang naki, na, uh, nangunguha talaga. Para kung nang sa ganun merong merong mga kahalili halimbawa Yung na sa isang lugar, o for example sa tulay, naaksidente siya at nakakita siya ng mag-ina na tumawid. Tapos hindi niya nakontrol yung kanyang manibela. O yung mag-ina na ito na, na nagmumulto doon sa lugar ay biglang, biglang sumakay sa likuran niya. At siya uh, nakita niya, minsan nakikita natin yan sa side mirror. ayun, uh, nandoon pala may nakasakay sa likuran natin, may nakasunod sa likuran natin. Ayan, siyempre sa subyang, uh, sub, oh sa, sa sobrang shock natin na, uh, syempre, pagka yung bang uh, biglang nag-flashback sa paningin mo, di ba, nakakatakot po yun at saka nakakasyak. So, uh, maaari tayong magkaroon ng heart attack or hindi natin makontrol yung ating uh, uh, emosyon. Ayan, so magpapanik tayo ngayon. Ay, nagiging dahilan kung bakit uh, ma maaari tayong mahulog sa tulay, maaari tayong mabangga sa tulay at ma magkaroon tayo ng malagim na aksidente eh. tapos uh, nandoon pa yung uh, taga sundo kasi pag nandoon ang taga talagang mamamatay po tayo doon sa lugar na yon ayan so kung, kung wala naman doon ang tagasundo at ikaw ay talagang matatag ang iyong pananampalataya matatag ang iyong uh, uh, masid, at saka masidhi yung iyong, iyong, iyong Uh, pagtitiwala sa Diyos na kahit saan ka magpunta, iingatan ka niya. Kahit na wala kang mga ganitong mga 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 suot-suot sa katawan o wala kang mga ganitong suot sa katawan, ay iingatan ka ng Panginoon. Kasi yung yung kaya na lubos, po yung mag-iingat sa'yo kahit na nandoon nakaharang sa'yo yung tagasundo or yung mga espiritu na pumapatay dahil sa sila ay nagrevenge o na uh, naghihiganti doon sa mga tao pang uh, doon dahil yung kanilang kanilang natin ang doon or uh, ibig ko sabihin na uh, the other way ay uh, meron pang kumbaga nangunguha sila ng mga mga panibagong mga magbabantay doon sa lugar kasi sila ay lilipat naman sa ibang ah uh, parte. Ganon po. Kaya, halimbawa, may namatay sa lugar, pero kinamatayan na pala yung dati. Tapos, sa uh, namatay ulit doon. ay uh, ibig sabihin, umalis na doon yung dating, dating namatay doon at lumipat na sa ibang lugar, sumama doon sa mga sa mga dumadaan doon na nagustuhan nila ayan tapos kukuha na naman ng panibagong panibagong uh, bilanggo doon sa lugar na yon ayan So, ganun po yung uh, kalimitang nangyayari. At uh, sa pagdaan ko po kasi, sa mga tulay na ganyan, nakikita ko po yung uh, nagpa-flashback po kasi sa pagka ako ipumikit, nakikita ko po yung mga mga uh, pagkamatay, yung mga yung mga naaksidente doon na kung sino-sino mga kaluluwa ang naroon. Ayan, so uh, and then itong mga espiritu na nandito kagaya niyang uh, uh, lumalabas na mga white lady, black lady, ayan, nagaan yung aso, nagaan yung kabayo, uh, nagaan yung malaking ibon, ayan, depende po kasi kung ano yung bumabang tagasundo, ayan. Kasi kagaya dito sa, sa lugar namin, ma'am, dito kasi, uh, mga ilan, ilan na po ang dito sa may gilid namin. Ngayon, ang Maging reklamo nung mga na dito sa gilid namin ay uh, may may dumadaang napakalaking aso or may dumadaan na babae na nakaitim so uh, okay. ang nakikita ko naman kasi dito although yung babaeng nakaitim eh siyempre na ko ano lang yun koka dumadaan lang kasi cemetery yung katapat ko eh. So, uh, iniisip ko isa yun doon sa mga namatay na nakalibing doon sa cemetery. Yung pala uh, nitong nitong nakaraan lang reklamo nung nung isa kong pasyente nung dumaan siya ng alas 10 ng gabi ay nakita niya yung malaking aso at muntik siyang naaksidente. Eh sabi ko sa kanya, o oh, eh ano naman yung mga binigay ko ba sa iyo na pangontra mo na sa katawan mo ba. Upo sabi niya. Kaya nga po natumba lang po yung bike ko sabi niya nung dumaan yung malaking aso. Sabi niya ganun. Pero marami po ang nakakita nitong malaking asong ito at ako naman po ang nakita ko naman dito ay yung napakalaking uh, kabayo yung medyo medyo tumatag uh, tumitig-katik yung ulan. Si, uh, hindi naman po malakas yung ulan, kundi tikatik lang. Mm. Malaking... Uh, ang aswang naman po, ma'am, ay kakaiba. Kasi meron naman pong mga palatandaan kung nasa paligid natin ng aswang. Unang-una, uh, ayan po, uh, tatalakayin na rin po para sa kaalaman ng ating mga uh, tag-subaybay. Pagka ang aswang po ay malapit sa inyo or nasa paligid lang ang aswang, uh, unang-una, ibang malansa po. Merong malansa na amoy or merong uh, parang amoy-tais siya na hindi maintindihan or uh, maraming lamok. Ayan, napakarami pong lamok sa lugar. And then, yung pusang item, ayan, uh, usually po, pagala-gala lang yan o paikot-ikot lang sa sa bahay natin and then ano yan yung bang parang umaanlong din siya parang aso yung yawk ng yawk na na parang nagagalit na hindi mo maintindihan ayan tapos makakarinig ka ng makakarinig ka ng uh, yung parang wakwak -wak sa gabi wak yung wa ganun na ano pero ang uh, pagka ito pong ito pong sounds na ito ay malapit ibig pong sabihin malayo pa yung aswang. Pero pagka ito ay uh, malayo, ibig sabihin nasa tabi na po natin yung aswang, nasa paligid na lang po yung aswang. And then uh, yung pong mga uh, nag, yung bang kumakalabog sa bubungan. Ayan. Isa na pong palatandaan niya ng aswang. Uh, Unang-una po talagang Uh, ang paligid kapag ka uh, may aswang napakainit po ng lugar parang kahit na mayroong ka ng electric fan kahit na paglabas mo malamig pero sa loob ng bahay napakainit po ayan uh, yan po ang palatandaan na may aswang sa paligid at kaya uh, tingnan na po natin yung ating mga mga kasambahay o uh, yung ating mga kapamilya lalo na kung may sakit at nagkaroon sila ng sugat na madugong-madugo. Ayan, dumudugo yung sugat nila. Ibig kong sabihin yan, inuunti-unti na sila ng aswang. Ayan. Kaya ako po nung nasa Bicol pa kami nakatira, nung yung nanay ko po kasi uh, madalas yung ina, ina ng ubo sa gabi kasi malamig. Ayan. Kaya ang ginagawa ko po, tinatakpan ko yung liig niya. Tapos tinitignan kung mabuti yung mga katawan niya. Kung, kung yun bang kinakamot niya, eh, talagang yung bang sariwang-sariwa yung dugo. Kasi ganyan po ang yung bang kinakain ng aswang. Nanana, nagkakaroon po ng sugat sa katawan at nananariwa yung mga dugo. Ayan. So, kahit naman hindi ginagalaw yung sugat, dumudugo talaga siya ng dumudugo kasi kinakain na po siya ng aswang. Kasi doon po sa sa mga kapitbahay namin doon, nakakita po ako ng, ng ganong uh, senaryo na wala naman wala naman siyang uh, sugat sana tapos eh hindi naman siya nagkakamot kasi nga nakaratay na siya sa higaan pero nagkaroon siya ng sugat na anlaki-laki tapos dumudugo siya tapos yun na yung kumbaga mga ilang ilang oras lang ang hinintay namatay na yung matandang ito ayan so ang ang ano po natin doon kasi paikot-ikot doon yung itim na pusa Ayan. Kaya uh, dito uh, titingnan nating mabuti kung meron po tayo may sakit sa pamilya, mayroong buntis sa pamilya, uh, meron din kasi kahit na po uh, kahit na po hindi buntis, bastat meron pong mayroong may sakit sa pamilya at meron po tayong mga mga sanggol, mga maliliit na bata, aali-aligid po 'yan. Ayan. Ah, uh, hindi lang po sa buntis, take note po. Hindi lang po sa buntis kung kayat umaaligid ang aswang. Minsan po ang aswang nagkakagusto din po kung sino ang nagugusto ang aswang. Dito lang nakaraan, nagkaroon ko ako ng pasyente dito. Ah, uh, uh, babae siya. Naka, nagkaroon siya ng ng tagahanga na aswang at talagang lagi siyang Lagi siyang uh, sinusulyapan sa bintana. Nakikita po talaga niya. Ayan, tapos kumakalubog ang bubungan nila pagka madaling araw na. So, sabi ko sa kanya, uh, ikaw kasi, sabi kong gano'n uh, na mahilig kang mahilig kang uh, magsampay pa unang-una ng damit sa labas, yung mga underwear 'yan. Nako, sabi kong ganyan, uh, pagkagabi na, isilong muna ito dapat nasa loob na ng bahay para hindi na amoy. Ayan, kasi na amoy din, hindi lang po ng mga inkanto ang nakakaamoy ng ating mga underwear, kundi ang mga aswang din po, na amoy din po yan. Uh, ayan, sa, sa kaadaman po ng lahat. Ayan po. So, ah uh, dito naman po sa ating uh, uh, pagtatalakay kasi, naka, ang aswang po kasi, ay may minsan nagaan yung malaking ibon po yan, napakalaking ibon. And then, uh, nagaan nyo din po siya minsan na malaking aso, ayan, or uh, nagaan nyo po siya, po, pwede po siyang mag anyo na butiki, uh, daga, or uh, uh, yung mga, mga gumagapang na yan. Yan, depende po sa, sa lahi ng aswang at saka sa kapangyarihan ng kung gaano kataas yung kapangyarihan ng aswang. Ayan. So, uh, dito po kasi, ang uh, madalas po namin makita dito sa may gilid namin ay yung mga inkantados na makatira dito. Kasi ito pong lugar na ito ay isang, isang barangay po kasi siya ng mga inkantados. And then, yung mga, mga dito nga po dito sa likuran namin, napipicturan pa po nung naalala ko yung mga bak may mga bakla pang nakatira dyan dati sa likuran namin. Uh, na natakot ko yung mga yun kasi pagka nagkukuha sila ng picture sa gabi, mayroong dumadaan na parang parang si lang siya na biglang puti lang na dumaan. Pero buong buo yung itsura na may korte talaga siya kaya natakot sila at nagsialisan yun. Yung ibang nandito sa likuran. And then, Ah, 'yan. Dito naman sa aming tahanan, syempre, 'yung istorya nung dating nakatira dito. Ayan eh 'yung 'yung itim na na 'yung babaeng nakaitim. Ayan na tumatabi sa tumatabi sa mga dalaga. Kasi dalaga pa kasi 'yon. Ah, kumbaga wala pa kasi siyang asawa kaya mahilig siyang tumabi sa mga dalaga. Uh, yung dating mayari ng bahay na ito namin na tinitirhan, ay ganun din ang istorya. Nilagnat yung kanyang mga anak na dalaga dahil nagpapakita. Ganun din po ang istorya. Nung kami na ang lumipat dito, nagpapakita din po sa anak kong dalaga. At talagang umiiyak yung anak kong dalaga sa gabi kasi mahilig kasi siyang magmukbang. Yung bang kumain ng sangkapuntak. Tapos eh, pinapakita dito sa mga ka nila, yung bang sa chats, ma'am. Ayan. So, sabi kong ganun, siguro sabi ko, ayan, eh, inaano ka lang yan. So, uh, pinagsasabihan ka lang yan kasi dapat ang ang mga ba, ang tao natutulog na pagkabi na. Hindi na dapat gising. Ayan. So, pagka ginigising po ako nitong bata, mama, andyan na naman siya, mama, ando siya sa higaan ko, mama. Sabi niya, although nakikita ko siya, pero tina uh, tinatry ko po siyang pakiusapan na sabi ko sa kanya, o oh, uh, ang gawain mo ay bibigyan mo lang ng leksyon ng bata. Hindi mo siya dapat takutin. Sabi ko, ah uh, ipapakita mo lang yung tamang itsura na, na hindi siya matatakot para nang sa ganun, ah uh, hindi naman magkaroon ng nervous uh, breakdown yung bata. Sabi kong ganon. Kinakausap ko lang ko sila. Hindi ko sila agad-agad na ah uh, anuhan mo ng pamatay or anuhan mo ng pampalayas. hindi kasi uh, mas maganda na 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 makausap mo sila at maging kaibigan mo sila para at least kung magkarun uh, magkaroon ka man ng laban sa sa uh, pupuntahan mo or sa mga taong mga nakakaharap mong may mga iba't ibang mga kaalaman ayan ipepwede mo silang hingan ng tulong yun po ang advantage niyan Tsaka sinasanay ko na kasi yung mga anak ko na na makakita sila ng ibat-ibang klase ng espiritu, ibat-ibang klase ng mga multo. Para nang sa ganun, mawala man ako sa tabi nila, alam na nila kung paano nila i-handle yung situation. Ayan. So, yan po. Kasi, ah uh, dapat, uh, doon po sa ano, hindi po dapat tayo matakot at hindi po dapat tayo magpanik. Kaya lang po, Meron kasing mga espiritu na kumikilala ng ng taas ng uh, taas ng kapangyarihan ng kanilang kaharap kahit na ito man ay tao o ito man ay isang espiritu din uh, kumikilala din po kasi itong mga ito. Halimbawa, uh, kung tayo ang reincarnation natin ay mataas na espiritu pala, yuyuko din itong mga espiritu na mga mabababa. Kaya kailangan po talaga natin ng uh, tulay or ng tagapamagitan para para malaman kung ano ba talaga ang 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 dahilan kung bakit sila nandoon at bakit sila nagpapakita. Ayan. So, ibig sabihin, lahat uh, kapag lahat ng mga espiritu na nakikita natin or let's say nararamdaman natin, eh may may mga kanya-kanyang silang dahilan kung bakit sila nagpapakita. Tama ba? Yes po. Tama po yun, ma'am. Okay. Even, even yung mga sabi natin, wang, elemento, di man, di man sila spirit o realistic man sila, may eh, kanya-kanya silang dahilan kung bakit sila nakapita sa atin o nagpaparamdam sa na atin. Yes po. may so, mga espiritu na kagaya niyan na yung mga yeah, nasa tulay or na mga nasa bahay. Ayan. ah... Uh, yung pong mga nagmumunto, di ba, nabalitaan nyo po, ma'am, yung uh, The Heritage Hotel na, na mayroong lumalabas na at mayroong nagpaparamdam nagpapakita. Kasi pag ganito pong uh, may nagpaparamdam at may nagpapakita, ito po ay namatay doon sa lugar na yon na maaaring siya ang ginawang pundasyon. Uh, isa siya doon sa ginawang pundasyon nitong uh, haligi ng The Heritage Hotel. Ayan. So... Ah, uh, ito po pasintabi lang po. <laughs> Ayan. Pero kung sakali naman na, na naka-move on na siya, ano 'yon? Bago siya mag-move on, kailangan meron siyang kapalit na magbabantay or pa pwedeng mag-move on siya na wala nang kapalit na magbabantay sa tulay. Depende po ng pagka uh, pagka itong uh, itong uh, lugar na ito ay hindi na kumbaga hindi na nasundan pa, halimbawa namatay siya doon sa lugar tapos itong namatay na ito willing siyang magkaroon ng pagbabago at napunta siya sa mga tamang tamang mga kasama niyang espiritu tapos uh, nakakita rin siya ng mga tao na na talagang maliwanag kasi ang isang taong merong uh, uh, kakayahan at ang isang taong uh, uh, tagapag, uh, tagapag ugnay o taga uh, tagapamagitan ay nagliliwanag ang buong pagkatao nito. So pag nakakita sila ng liwanag at nais nilang magbago, nais pa rin nilang, kumbaga kahit na ganun na yung kanilang kinasadlakan, nais pa rin nilang makakita ng liwanag, sila po ay sasama dito sa taong ito na nagliliwanag. Ngayon po, ah, kung ito namang mga espiritu na ito ay ayaw nilang magbago at gusto pa rin nilang mag-revenge or magiganti ng magiganti, kaya marami ang namamatay sa lugar kung saan sila na aksidente. Ayan, kasi uh, kumbaga nadagdagan na nadagdagan or ah uh, 'yung merong kuta na tinatawag or merong merong uh, itinakdang magbabantay doon na talagang taga nandoon yung uh, nandoon yung isa sa uh, taga ng tawag dito ah, uh, ito pong uh, taga gilit ayan taga sundo ayan kasi pagka nandoon po pinapwesto yung taga sundo uh, kahit na yung mga espiritong nandoon na ay wala pong magagawa ma'am ah okay so it doesn't mean na let's say pag sinundo na sila so may possibility pala sila makamove kasi mayroong mga sumusundo pag yung kasi di ba pag Mayroon... nakatay ang Ah, wow. po na taga taga ugnay kaya nga po meron tayong mga taga ugnay ayan itong mga paranormal or itong mga na, na, talagang mga nakakaintindi sa spiritual ayan sila lang po ang magiging magiging tulay para makaki uh, maka uh, balik loob kumbaga sa mga taong naliligaw sa atin uh, makapagbalik loob sa Diyos ayan uh, sila po yung magiging tagapag-ugnay maaari po ito na isang pare or Uh, kahit na anong relihiyon po, wala naman po tayong pinipili. Ayan. Ang ano lang po nito kung sino po yung talagang mayroong mabuting puso at nagliliwanag yung kanyang, uh, nagliliwanag yung kanyang uh, pagkatao at saka yung... Kasi ang dala niyang espiritu, ma'am, ay kung ang dala ng taong ito ay mabuting espiritu, siya po ay nagliliwanag. Pero kung ang dala ng taong ito ay masamang espiritu, ay hindi po yan makikita. Kundi, uh, kumbaga, ma, uh, pagka nakakaharap siya ng ibang espiritu o nakakaharap siya ng, ng ibang uh, uh, kaluluwa, sasabihin ng mga kaluluwa at espiritu sa kanya, ikaw na naman, sasabihin ganun. Kasi, siyempre, alam na eh. Diba? Alam na na ano yung kalakaran niya. Alam na kung, uh, kung sino siya at kilala na nila. Ayan. Kaya sasabihin niya, ikaw na naman. Ayan. So, kung mayroon po kayong naririnig na ganito, ibig pong sabihin, syempre magkakakilala na sila at na sila. Alam na 'yung budi, kitang-kita na. Ayan. So, okay. eto po ang sabi ko. So, <clears throat> excuse. So, ibig sabihin kapag ganyan, di ba? Ah, uh, it doesn't mean let's say kasi kagaya ng isang tao pinatay o let's say very abrupt yung pagkamatay niya o let's say accident at hindi pa niya time, di ba? Di ba na-stuck tayo dito sa mundo? Parang ito ang tawag natin is earthbound soul. So, uh, pag ganon, may possibility rin ba na, yun nga, na-stuck siya sa lugar na to na hindi na rin siya makaalis, pero uh, there will come a time na susunduin din siya ng kanyang ng, ng sundo pag time na niya na talagang kailangan niyang pakyat or mag-level up na siya ng dimension. Di ba? Tama, tama ba yun? Or, yeah, uh, or pwede rin naman ba na uh, sa pamabigitan nga natin, matulungan natin siyang maka, maka punta sa, sa dimension. Oo. Kahit na hindi pa niya oras. Tama ba? Yes, ma'am. ma'am. Yes po. Uh, lahat po ng mga pagpamagitan ay mayroon pong uh, uh mayroon pong mga karapatan para para makapagpalaya, para maka maka uh, through or maka move on yung isang uh, espiritu o yung isang nilalang na, na namatay na na na-stuck up doon sa lugar na iyon. Ayun. Kasi depende po sa klase ng ng kapangyarihan ng lugar at kung depende po doon sa kasalanang nagawa ng mismong na aksidente o nang na pinatay doon sa lugar na iyon. Ayan. So, nakadepende pa rin po dito yung kasalanan natin kung, kung paano ba tayo talaga uh, tumupad ng ating uh, uh, pagganap dito sa daigdig nung tayo ay nabubuhay pa. Ayan. At nung tayo ay mamatay nung tayo ay mamatay na, ay kumbaga uh, kahit na sa kahuli-hulihan nating hininga ay hindi ba tayo bumitaw sa Diyos o sinisiba natin ang Diyos na nung tayo ay mamamatay na at malalagutan ng hininga. Kasi napakahalaga po sa isang uh, uh, nilalang na pagka siya ay namatay, ay nakahingi siya ng tawad sa Diyos at nakahingi siya ng, uh, ng kapatawaran sa sa lahat ng uh, kanyang mga nagawang kasalanan para po uh, maging malinis na muli yung kanyang uh, uh, espirito. Ayan, kahit na para, pag nang siya ganun, kung siya ay uh, bibigyan pang muli or siya pa ay hiling na muli, nabibigyan pa siya ng uh, panibagong henerasyon uh, uh, naman, panibagong ipapanganak na naman pa muli siya sa ibang henerasyon naman or sa ibang katauhan naman or sa ibang kultura naman or sa ibang lahi naman ayan ay uh, magkakaroon pa rin po ng katuparan ayan ah okay okay so if ever kung, kung ganun pala ah uh, kung let's say, say say for example isang, isang tao na uh, pinatay at kaya uh, naman isa. and Uh, at marunong, for example, marunong ng uh, sabihin natin, may kapangyarihan ay ba? kung baga yeah, may mga paalaman sa paranormal, possible ba na kaya niyang tulungan ang kanyang sarili, ang uh, kanyang sarili, kanyang, kaluluwa? Say for example, uh, habang nung nabubuhay pa siya, pinag-aralan niya yung uh, pag namatay siya, ang kanyang kaluluwa ay uh, kaya niyang i-uplift dun sa susunod. Yes kaya yes, niya yes, yes, Possible po ito, ma'am. Possible no, ma na kakain, uh, tulungan yung kanyang sarili doon sa kanyang sitwasyon na na uh, sa kasalukuyang sitwasyon or doon sa nakaraan niyang sitwasyon at kaya kayang-kaya din po niyang baguhin base sa kanyang uh, kanyang pagganap at kanyang kahilingan kung gaano ba kataas yung kanyang narating na at kung baano ba talaga yung uh, meron siyang kapangyarihan ayan ah okay so mas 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 okay siguro kung let's say ha, pang hmm, nabubuhay pa tayo isa uh, pag-aralan natin kung paano natin matutulungan ang ating sarili para if ever dumating yung uh, final time natin or let's say sabi natin accident na tayo na hindi natin alam na tayo pala ay patay na eh kailangan nating kumpara meron dapat tayong kaalaman o karunungan para hindi rin naman tayo maging kawaway sa spirito. Tama. Uh, nagiging nagiging possible po ito halimbawa na na, na uh, let's say for example na uh, sa karamihan na hindi natin alam na ito na mala yung uh, yung pang uh, pagkamatay na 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 nangyayari sa ating katawan lalo na sa sa mga kasama kong mga nakita ko ng mga kasama kong gumaganap uh, sila po ay nagkaroon ng akala nila na sila ay mamamatay na pero na, sila ay nabuhay na muli dahil na natulungan nila yung kanilang sarili ayan So, yung kanilang espiritu ay nag-workout at yung kanilang mga bantay ay nag-workout din para nang sa ganun makabalik pa siya sa kanyang hininga. Binibigyan na matay man yung kanyang katawan ng mga ilang minuto o mga ilang oras ay binigyan pa rin siya ng pagkakataon na makabalik na muli sa kanyang katawan. Depende po dito sa taas nung kanyang mga mga bantay at kahilingan po ng pamilya ng namatay. Ayan. Okay. So, meron lang ako i share no? Ah. Uh, isa akong kaibigan uh, na isa siyang ano, musician, isa siyang banda. Uh, Nakwento niya sa akin to, siguro that was 10 years, 10 years ago. Natatandaan ko pa yun. Eh, masyado pa si tong friend ko na to na mm, ma-attract sa mga babae. So, nagkataon na nagkaroon siya ng parang thing sa isang siguro yung mga parang tagahanga niya, mayaman yung babae, pero hindi niya, hindi niya akalain na meron pala, meron pala itong asawa. So, dumating yung pagkakataon na yung asawa, yung kasawa ng babae, kapling niya, is nakita sila. And then, ang ginawa sa kanya is, sinampas siya ng parang bat ball, sa bat ball, hinampas yung ulo niya. And then, ang nangyari doon, nawalan siya ng malay. And then, naramdaman na lang niya, yung mismong friend ko na to, naramdaman na, naramdaman na lang niya na mataas siya. Sumataas siya, dire-diretso, taas niya pa ganyan. Tapos, nakikita niya, yung mga tao lumiliit na parang langgam na lang. And then, nakita niya doon kung paano siya binukat, paano siya, uh, paano, nakita niya kung paano nagkaroon uh, nag ng first aid sa kanya. Kumbaga, nare-revive talaga siya. Kitang-kita niya yon Tapos, ang ginawa niya, nagdasal siya. Sabi niya, Lord, di ako pang mamatay. Ibalik niyo po ulit ako sa aking katawan. Parang ganun. Tapos, in, in just a uh, matter of uh, ilang seconds, ayun, na nagkamalay siya. Hanggang ngayon, buhay pa rin. So, possible ba yon na yung kanyang kalalawa is, or spirito is na biglang wala sa kanyang katawan, di ba? And is yes, every... po kasi pa, uh, ito po yung ah, uh, uh, kumbaga uh, astral nag, kumbaga na hindi niya na naalam na automatically nag-astral uh, traveling na siya. Nag-travel uh -huh. na yung kanyang spirito at umalis na doon sa kanyang katawan. Ayan. ah uh, ay ito po ay maaaring mangyari doon sa biglang kumbaga biglang na shock yung kanyang Uh, katawan at uh, biglang pumiktos yung kanyang espiritu at biglang nag-travel. Ayan, big, uh, biglang umalis dun sa kanyang katawan. Maaari naman po an uh, na ganito ang nangyari. Or uh, ang taong ito ay meron pala siyang kakayahan na mag-astral. Hindi lang po niya natutuklasan. At nung time lang na yon na siya ay mamamatay na, saka lang niya, nakita na kaya pala niya itong gawin. Ayan. Actually po marami naman po tayong may mga kakayahan nito na na talagang nakakapag uh, nakakapag uh, uh, nag gumagawa sila ng ganitong practice ayan eh talagang umaangat po sila sa kanilang katawan at nakakarating sila kung saan sa ang lugar na nais nilang makarating ayan kaya lang po syempre mayroon pong uh, due, due time ito kumbaga mayroong time limit kung hanggang ilang oras lang yung kaya nilang ipag-travel ah uh, para makabalik sila sa kanilang katawan kasi uh, hindi po mag, uh, sa mga sa mga baguhan kasi uh, na nagpa-practice nito meron din kasing mga pagsubok na pagka nasa eri ka na nasa itaas ka na at binigyan ka ng mga matitinding pagsubok at natalo ka ay tuluyan ka ng mamamatay. Yung iyong katawan ay tuluyan ng mamamatay. Ayan. Kaya, ah, uh, uh, ito po talaga ay kumbaga inaaral lang ng talagang mga matatatag na yung kanilang katawan at yung kanilang espiritu. At saka dapat yung mga maiiwan dito sa katawan ay talagang hindi nila gagalawin yung uh, pababayaan lang nila na nakahimlay yung yung katawan hanggang sa hanggang sa dumating at saka dapat talaga meron talagang uh, Ah, uh, will educated talaga tayo bago bago pa man natin gawin itong ganitong uh, practice, ayan. Okay, pero kung hindi siya nagdasal, kasi pag pa na direkta na siya mamamatay kasi nagdasal siya, Lord, hindi yeah. okay. siya okay. mamamatay. Kaya nga, dapat yung pananampalataya natin talagang panghawakan po natin hanggang dulo. Kasi uh, ang Panginoon po talaga ay mahiwala. Kasi ah, uh, ito po ay nangyari na din po sa akin nung ako po ay nagtatrabaho pa lang bilang ah uh, sales lady sa sa Rungkilius Store, ayan sa Kabanggan Sambales. Ayan, ah uh, nung kami po ng nang, nang kami po ng mga amo ko noon ay ah uh, kada linggo, minsan ay lagi po kaming nag-outing. Ayan kasi pagkalinggo po half day lang po yung pasok namin. Then yung half day na yun po, eh, uh, ginugugol ng amo namin para naman kami makapaglibang-libang at magkaroon naman ng uh, uh, release ng mga, uh, siyempre, dun sa uh, ano ng trabaho namin, klase ng trabaho namin. Ayan. So, nung uh, kami po ay nagpunta po sa may uh, pundakit, alam niyo po, ma'am, yung bundok sa San Antonio, ayan, na uh, nasa may tabi ng dagat. Ayan, kaya sabi ko nga po pagka tayo ay nag nag ano eh, maganda sa sambalis, ma'am. <laughs> Ayan. Ang uh, doon po kami na doon po kami nag uh, nag beach sa uh, San Antonio. Ayan, sa po'ng dakit. Ngayon, siyempre uh, hindi pa sa ganong edad ko po dati, eh, siyempre ma ano pa po kami sa tagay. Ayan, kami po ay umiinom ng gilbis and lime. Daladala -dala pa po namin yon hanggang nung sabi nung isa kong uh, uh, kasamahan na pamangkin po ng amo ko. Sabi niya, ah, Lin, sabi niya, doon tayo sa, ano, doon tayo sa bundok. Mas maganda siguro, umakyat tayo doon at doon tayo magtampisaw doon sa uh, gilid na ng bundok na naka, nakaano na doon sa gilid ng dagat. Eh, ako naman, sige, tuwa ako, sige, punta tayo doon, pero magdala tayo ng tagay. Sabi kong ganun. So, dala-dala po namin yung uh, pagay tagay namin punta roon, at inuunti-unti po namin simsimin. Ayan. So, kasama po namin yung isa kong kasamahan na uh, tindera din at mas malaking tao po siya kisa sa akin. Ayan. Tsaka yung lahat naming mga, mga baliilan kami na pumunta po doon sa lugar e eh, Bali, ano po yata kami? Anim na pumunta doon sa lugar. Ayan, may dala, -dala po kaming uh, alak. Siyempre, habang, habang, habang papalapit po kami doon sa lugar, eh, sim, sumisimsim po kami ng alak. Ma, siguro, kung, uh, one port na lang yung natira nung makarating kami doon. Kaya yung pagdating namin doon sa lugar, siyempre ang iingay namin kasi nakatagay na kami. Uh, nung nag kami doon sa lugar, may mga nakita po akong arrow doon na uh, yung pa, pa triangle siya pero pababa yung kanyang uh, arrow. Pababa yung kanyang arrow. So ako po naman hindi ko po naman po naiintindihan kung ano yon kung bakit may pababa doon. Ah uh, basta't na hindi ko na lang po yun masyadong binigyan ng atensyon. Tapos nung time na yon, siyempre ang iingay namin, ang iingay namin. Tapos Biglang parang lumalakas yung hangin. Tapos lumalakas po yung agos nung tubig. Ngayon, bay biglang malakas na agos siya na parang pumurma siya na alon na uh, lumaki. Nilamon po kaming dalawa nung isa kong ka, isa kong katrabaho. hayan, Doon dinala kami nung umiikot na ganyan, doon sa ilalim. Pagdala sa amin doon sa ilalim, siyempre wala na po parang Parang nung dinala ako nung ano, bigla akong nablangko. Tapos yung isa kong kasamahan, hala kayo, sabing gano'n. Nagsisigawan na sila, nagpapanik na sila kasi kami lang yung tao sa lugar. Anong gagawin natin kapag anong sasabihin natin doon sa tatay at nanay niyan kapag uh, hinanap sa atin, sabing gano'n. Kasi ano eh, dinala na po ako ng agos pero yung isa kong kasamahan na iahon po nila kasi humampas siya doon sa malaking bato. Kaya na iahon nila, nahablot po nila sa gilid. Ako lang po yung dinala doon sa ilalim, paikot ng paikot hanggang sa, nung ano na, nararamdaman ko po na pumapasok na yung tubig sa, sa bibig ko. Ayan, kasi na parang nakanganga lang ako na unti-unting bumababa ng ganyan doon hanggang na nahawakan ko yung ilalim ng dagat, ang puti-puti nung buhangin, parang buhangin ng burakay. Ayan, tapos nung, nung time na yon sabi kong ganun, Diyos ko, sabi ko, wala pong kasama ang nanay at tatay ko sa bahay. Kasi at that time po, yung aking tatay ay mayroon ng, kumbaga nakaratay na po siya sa higaan. Kumbaga kasi na-stroke po yung aking tatay. Kaya uh, kami po ng kapatid ko ay napilitan ng magtrabaho ng maaga. Ayan. So sabi ko, kasi syempre naawa naman ako doon sa aking nanay at uh, Ah, uh, ang kahilingan ko po, sabi ko, ah, lang Diyos ko, sabi ko, wala pong kasama yung aking nanay at tatay. Yun lang po ang nasambit ko abang pa ako ipababa ng pababa. Tapos nung nandun lang na sa ilalim ng ng dagat, nakita ko napakaliwanag po, ma'am. Alam niyo po ba kung ano ang nakita ko doon? Yung santo ninyo yun na kulay pula. Ayan, kitang-kita ko po doon sa ilalim ng dagat. Sabi ko, ay, sabi ko, meron palang ano dito. Meron palang santo dito sa ilalim ng dagat. Pero I'm, just amazed kasi nakakahinga po ako doon sa ilalim ng dagat. Hindi ko alam na yung pala, kunti na lang, yung bang nung mga akong ganyan, napasukan na ako ng tubig, yung bang mamamatay na sana yung aking katawan. Kaya lang, syempre, nandoon yung aking protector inihintay niya kung baga imbang uh, inaabangan niya yung pangyayari sa akin kung paano niya ako isi-save. Ayan, nakita ko po talaga doon napaka napakalinaw po nung santo ninyong pula. Alam niyo po yung mga santo ninyo na may may 'di ba yung mga kulay pula ang damit nila? Ayan yung may hawak na na globo. Ayan. Yung po yung kitang talaga doon sa ilalim ng tubig. Ayan, tapos nung magkakita ko sa kanya dun sa sa ilalim ng tubig, eh makailang beses pa po akong kumurap. Basta't sinambit ko lang po, wala pong kasama yung tatay at nanay ko, sabi ko lang po sa kanya. Yun lang ang sinambit ko sa kanya. Tapos nung time na yun, pumikit na po yung mata ko. Tapos biglang nagising na lang po ako, hinahablot na ako ng mga kasamahan ko sa taas na. Pero puro na po ako sugat kasi siyempre si, siguro humampas-hampas ako dun sa mga bato dun sa ilalim. Kasi nung tinangay ako ng tubig. Pero sabi nung uh, yung po kasing isa kong kasamahan si Dick, nung hinubad niya po yung damit niya, kasi yung damit niya may nakapak yung na ganyan na design sa likod. Nung hinubad niya yung damit niya, tumapat po yun mismo, lumatag doon sa tapat ng kinalunudan ko nakapack ng ganun sa sa aming lahat. Ayan. Doon na yung mga naiwan na mga kasamahan ko sa ibabaw. Ayan. So, nagpanik na po sila noon at nagdasal din po sila. Ayan. Uh, magdasali ka tayo kasi siyempre hindi po nila alam kung paano nila ipapaliwanag pagka ako po ay nawala. Siyempre, sagutin po yun ng amo ko. Ayan, sagutin niya lahat, pati hindi nila alam kung paano nila ipapaliwanag doon sa mga magulang ko kung bakit ako nawala at bakit ako nalunod. Kaya nagdasal po yung aking mga kasamahan at uh, uh, sa kanilang pagdadasal at saka doon sa panalangin ko din, eh, naiahon po ako doon. Tapos, kasalamat po yung aking mga uh, kasamahan kasi hindi yung isang kasamahan naming babae ang nahulog. Kasi kung yung isang babae na nahulog na pinakamalaking tao, hindi po yun marunong lumangoy. Ayan. So, baka pag yun ika ang nahulog, baka malamang namatay na. Tapos nung, nung time na yon nung naiahon na po nila ako, dali, dali na po kaming umalis doon sa lugar na yon At damang-dama po namin, habang, habang umaakyat po kami palayo doon sa lugar na yon lumalakas yung hangin na parang hinahatak kami pabalik. Ayan, yung yun po yung experience na nakikita mo yung sarili mo na nandoon sa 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 lupa nandoon sa buhangin pero nandoon yung nandoon yung sarili mo at nandoon yung spirit mo katabi mo lang din ayan so yung sarili ko po nakikita ko na nandoon kaya lang kumbaga parang parang blank na yung utak ko na na wala akong maalala or wala akong maiisip basta ang nasasambit ko lang yung mga magulang ko. Ayan. Uh, dito po sa sa pangyayari na ito kinento namin doon sa namamahala doon sa sa beach yung Katiwala doon. Sabi po niya, doon pala sa kinalunudan ko, mayroon daw pong hapon na nalunod doon. Ayan, kasi yung bang pumababa uh, sila doon sa lugar na yon. Kaya pala may ganung sign dahil kumbaga parang parang malalim na parte. Ayan yung sign na yon tapos may namatay na doon. Kaya doon po hindi na po namin naulit bumalik doon. Ayan, uh, ng time na yon, ma'am, hindi pa po ako gumaganap. Ayan. So, ah uh, dito po kasi, maari po nating ah uh, ma-experience yung mga ganitong bagay pagka tayo po ay nahaharap sa malawakang pagganap na hindi natin alam. Ayan. So, sa mga taga-subaybay po natin uh, na may mga ganitong mga pangyayari na, na yung bang kayo ay namatay pansumandali, ay uh, ito po ay palatandaan na kayo po ay mayroon palang gagampan ng uh, malaking uh, responsibilidad ayan sa pagganap bilang bilang taga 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 uh, pamagitan or uh, bilang uh, uh, ano pang uh, nais na ipagkaloob sa inyo ng ng Panginoon alang-alang sa inyong pag-stay dito sa lupa kung ano-ano pa yung mga inyong pinirmahan. ayan uh, pasalamat uh, talagang dito po uh, kailangan talaga natin ng matinding uh, pananampalataya para ma-save natin yung ating sarili sa ganitong pagkamatay. Ayan. Okay. So, ayan. So, ba bago, before ako mag, uh, may isang last question na lang ako, Miss Maulin, mag shout out lang ako kay, uh, ito, isa na lang yung nag-comment sa atin, eh, Maxel Torregosa, siguro yung iba, tulog na. <laughs> Sinaantok na. So, kaya lang tayo nag-program is kasi, yun nga, uh, para maihabol din natin for this uh, for this day, yung Saturday na, kasi Saturday program na ng Bagat Kababalagan. So, sabi ni Maxel sa good evening, madam. So, my last question is, um, kung sakali man, uh, ito, di ba, let's say, ang naging kapalaran nila sa ngayong panahon, eh, in-offer sila na maging pundasyon o maging tagabantay sa mga tulay o sa iba't ibang lugar at nagkaroon sila ng reincarnation. Reincarnation, sabihin natin after a decade or let's say after uh, 100 years or more, ang kanila bang kapalaran ay mauulit? Magiging ganun pa rin ba? O pa pwedeng possible na hindi na maulit yun at may iba naman ang kanilang kapalaran? Ah, uh, ma uh, ito po ma'am, eh, ganito po kasi yan. Kapag ka, uh, sinabi ko nga po kanina, kapag ka ikaw ay kahit na anong klase ng pagkamatay na iyong uh, kinasadlakan basta sa huling-huling hininga mo ikaw ay ikaw ay nagbalik sa Diyos at ikaw ay tumawag pa rin sa Diyos at pinanghawakan mo yung iyong pananampalataya sa Diyos at naging malinis yung iyong sisidlan ma'am sa susunod na buhay o sa susunod na na pagbalik mo ma'am ay ikaw ay panibagong katawan na naman ulit at bibigyan ka ng uh, magandang pangangatawan na sa susunod. Ayan. So, i-marireverse na po yung, kumbaga, ma mag-re-renew na naman ulit yung, yung iyong buhay. Pero kung ikaw ay namatay ng mahinanakit, namatay ka ng, ng may galit at gusto mo pang bumalik dahil, kumbaga, gusto mong gusto mo pang magkaroon ng continuation yung mga naudlot mong hindi nagawa, ikaw ay bibigyan pa rin ng katawan. Kaya lang, kumbaga, pupunuin ka ng pagsubok or yung iyong katawan na ibinigay sa'yo ay magkakaroon ng matinding karamdaman. Ayan. Ah, okay. So, ganun pala yun. So, parang ganun na magiging kapalit. Parang Opo. Is it kabayaran? Opo, yung mga, eh, kasi kailangan, kailangan kang ulit na kailangan mong i-take yung mga consequences na ibibigay sa'yo. Ayan. Lalo na kapag ka, ikaw ay matigas ang ulo, marami kang mga nilabag, at uh, gusto mo pa rin bumalik sa kabila noon, bibigyan ka pa, bibigyan ka ng matinding mga consequences na pagdadaanan mo. Ayan. Okay. So, kung gano'n, ah, uh kung possible ba na maging paulit-ulit to kung let's matigas ang ulo mo at ganun, ganun pa rin yung ginagawa mo? Posible ba na uulit-uulit at uulit ang pagbabayad mo? Or hindi na? Hmm. Uulit nang mauulit hanggat hindi mo nakukuha. Hanggat hindi mo natatanggap sa sarili mo. Kung ano ba talaga ang purpose mo sa buhay at kung bakit Uh, bakit ah uh, ikaw ay bumalik at kung ano ba talaga ang uh, rason ng uh, paglikha sa iyo ng Diyos kung ikaw ba ay nilikha talagang masama o ikaw ba ay nilikhang mabuti ayan so kasi uh, dito mayroon naman tayong mga choices kung alin ba talaga ang pipiliin natin kung pipili tayo ng uh, magandang, magandang na, malagandaan at maliwanag nagnadaan Ah uh, ito ba ang pipiliin natin o yung maluwag na daan ayan ngunit madilim na pagdating na sa dulo ayan so uh, nasa sa atin naman po yung choices kung ano ba talaga ang pipiliin natin kung pipiliin ba nating talagang magpakabuti o pipiliin po natin na nasa kabila ng tayo ay pinaranas muna sa atin yung yung mga masasamang bagay yung mga pangit na bagay para makita natin yung kabutihan at the same time kasi ah uh, sabi nga nila uh, hindi mo hindi mo uh, mararanasan yung sakit at hindi mo mararanasan yung pait hanggat hindi ka nagkakamali ayan so kung titingnan mo yung iyong pagkakamali bilang uh, pagpipino sa iyo or uh, pagdadalisay sa iyo ng Diyos ay mas maganda pero kung titingnan mo yung iyong pagkakamali na ikaw ay magagalit sa Diyos at uh, ikaw ay kanyang sinusubok or feeling mo ay pinabayaan ka na ng Diyos at ikaw lang ang, ang binigyan ng ganito, ibig sabihin matigas yung ulo mo. Sa susunod na reincarnation mo, pagka ganito ka pa rin, dadagdagan niya ng dadagdagan yung iyong problema. Ayan. So magiging pabigat ng pabigat ng pabigat yun. Ayan. Pero kung uh, ngayong uh, buhay mo ngayon ay na-recover mo ito at na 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 kumbaga na tanggal mo lahat na mo lahat yung galit na mo lahat yung hinanakit yung inggit yung silos ah uh, kung ano pa mang mga masasamang bagay na na, na nandito sa dibdib mo nandito sa yung isipan na mo itong lahat at ikaw ay nagbalik loob sa Diyos at hangat uh, hanggat maaari ay ikaw ay uh, kumbaga mas pinipili mo ang kabutihan kisa maging uh, magkasala at makadawa ng masasamang bagay, sa susunod mong pagbabalik, ma'am, ay bibigyan ka na ng tuwid na pamumuhay. Ayan. Uh, kunti na lang yung iyong magiging pagsubok. Ayan. Okay, Saka, so, uh, sa buhay natin uh, ngayon, uh, sa buhay po natin ngayon, ah, uh, kasi para sa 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 based on my own na experience kasi Ah, uh, yung pong dati nung kabataan ko, ako po talaga ay matigas ang ulo kaya ang tawag sa akin ng tatay ko ay black sheep. So, ang paborito po ng mga magulang ko talaga ay yung kuya ko. Kasi yun po ang hindi sumasagot sa magulang ko. Ni minsan po hindi po yung sumasagot kahit pinapagalitan. Ako po kasi lagi akong may rason. Kahit na ano yung ano yung pagkahit kahit na pagkakasala ko na talagang maghahanap pa ako ng way para bibigyan ko ng hustisya yung sarili ko na na ako hindi ako yung tama eh ganon so ganon po ako tsaka kumbaga doon sa doon sa ano na yun hanggang syempre naging matigas yung aking ulo at lahat ng mapasakit ay dinanas ko doon sa katigasan ng aking ulo kasi sinabi na yun ng ta, ng, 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 ng tatay ko dati na sabi niya kapag ka ikaw ay nagpatuloy sa katigasan ng iyong ulo, sabi niya ganyan, ang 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 magiging kapalit niyan, sabi niya ang pagkapariwara mo. Sabi ng ganun ng tatay ko sa akin. So, ako naman hindi naman ako naniniwala. ha hmm, sabi ko maniwala ako sa iyo. Sabi ko ganyan, eh ikaw nga din eh, matigas nga din ang ulo mo. Eh. Siyempre, saan ba ako nagmana? Sabihin kong ganun. So, mayroon po ako laging rason sa sarili ko. Ayan, mas binibigyan ko ng rason yung sarili ko kisa yung kisa uh, yung mas pinili ko yung maging mabuti pero dumarating pala yung time na na magkakaroon ka ng mga kasamang magkakaroon ka ng mga kahalubilong mga mabubuti at doon mo marirealize na uh, yung pong, yung pa lang katigasan ng ulo mo yung palang mga pagkakamali na nagagawa mo ay uh, ipinangalan lang sayo ng Panginoon para makita mo na yung mga kabutihan na ginagawa niya para, kumbaga, uh, pinalalasar sa iyo yung pait para makatayo at matutok kang tumawag sa Diyos. Ayan, matutok kang uh, kumapit sa Kanya. ah uh, ito e, po kasi, syempre, uh, ako po, kahit na anong nangyari, talaga, kumapit po ako sa Diyos. Kaya hanggang ngayon po, uh, mayroon pang sa ngayon, mayroon pang dumarating na pagsubok hindi na ganun kabigat nung hindi pa hindi pa talaga ako totally hindi ko pa naipagkakaloob ng buong buo yung sarili ko sa pa, sa Diyos kasi may kulang pa. Andito pa po yung hinanakit ko. Yung mga hinanakit ko sa sa mga sa mga nagdaan kong uh, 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 buhay, yung lahat ng mga mga iniwan na sugat ng mga mga pagpipino sa akin, ayan yung mga galit ko hindi ko pa po kasi napapalaya. Unless ngayon na natutunan kong magpalaya, natutunan kong magpatawad sa mga taong nagagalit sa akin, sa mga taong nagawan ko nang kasi uh, yung kataasan ko dati, masyado po akong mataas. Kaya ibinagsak ako ng Panginoon. Ngayon, nung ibinagsak po ako ng Panginoon, mas pinili ko po na, na, na makakita ng kabutihan kisa uh, maging tuluyang kainin ng galit. Ayan. Kaya kaya po eh, ito po napakahalaga na habang habang may ngayon pa, habang may oras pa po tayo, uh, magkaroon po tayo ng uh, ng kumbaga ng magandang ugnayan sa Diyos na na para ipagkaloob po natin yung ating sarili. Uh, na tayo ay alipin lamang ng Diyos. Ayan. So, A uh, dito po napakalaking portion po na babaguhin ng Diyos yung buhay mo. At para, kung kumbaga, meron man dumarating sa iyong pagsubok, pero parang, parang hangin lang yan na dumadaan. Ayan. Kaya sabi ng iba sa akin, sabi ng ganun nung mga uh, nakakahalubilo ko, sabi niya, bakit parang ising isi ka lang? Bakit parang wala kang pinuproblema? Sabi ko, tumatawa lang po ako. Kasi, siyempre, kahit na napakarami ng, wala ka nang pera, wala ka nang bigas mamaya, wala ka nang isasaing mamaya, parang kampanting-kampanti ka pa rin, sabi nilang ganun sa akin. Kasi, uh, ang sa akin naman, uh, nandito na una, it ini ng Panginoon sa ganitong uh, gawain natural hindi ka po niya pababayaan ayan uh, hindi man niya mai sa iyo yung lahat mong pangangailangan pero bibigyan ka naman niya ng sapat. Ayan. Para sa iyo kasi ah uh, dito ko po kasi na-experience yung ah uh, wala akong pera as in talagang wala po akong pera sa wallet. Wala halos minsan uh, isang linggo yan wala pong laman ang wallet ko pero nagtataka po ako may dumarating na magbibigay ng magbibigay ng bigas, may dumarating na magbibigay ng ulam, may bibigay ng kape. Ayan so Ah uh, dito po ah uh, siguro kung malili magsisimula ka sa mga maliliit na bagay na ibinibigay ng Diyos sa atin ah uh, kung na-appreciate mo itong mga maliliit na bagay hanggang mapunta ka sa mga malalaking bagay na nagawa sa iyo ng Diyos at kung paano niya niligtas at kung paano kanya ah uh, pinanghawakan at minahal uh, ito po yung magandang bagay na kahit masadlak ka sa lahat ng sitwasyon basta hawak-hawak mo ng, ng mahigpit yung iyong pananampalataya at hindi mo siya bibitawan, madali mong malalagpasan yung mga trials na, na iyong kakarapin. Kasi habang tayo ay nabubuhay, unlimited po ang mga trials natin. Kasi uh, susubukin at susubukin tayo hanggang sa huling hininga natin. Kung sino ba talaga ang pipiliin natin kasi pumirma tayo. Anuman ang mangyari sa yumaw, sabing ganun ng Panginoon. Ako pa rin ang kikililanin mong Diyos. Opo, nag-opo ka. Tapos, pagdating na sa huli ng kalagitnaan, na nag-break kayo ng boyfriend mo, at nakahanap siya ng ibang sasabihin mo, Bakit mo ako ganito? Bakit mo ako binigyan ng ganito? Ganyan, so, uh, doon na, nakalimutan mo na yung pinirmahan mo. Mama. <laughs> Pagka ganito, so, uh, yun, lagi po yung inaalala ko na na pumirma ako sa lahat ng ito. Kaya ako nasa black sa ganito. So, ayaw ko na po sa susunod kong buhay, ayaw ko na pong bigyan ako ng sobra-sobrang grabing pagsubok at saka sa mga anak ko. ah uh, kasi, ang kasalanan po ay hanggang pitong, pito, ah, pitung put pitung ka pagbabayarin kaya napaka napakahaba po ng prosesong iyon hanggang sa yung ika pitung lahi ayan so uh, kaya nga mas maganda na pagkatayo ay pagkatayo ay nanghihina matuto na po tayong tumawag at uh, linisin yung ating katawan para in case man ready po tayo para pagka tayo ay bumalik muli base sa iyong kahilingan at base sa nais sa iyo nang lumika sa iyo na kung ikaw ay ibabalik na muli. Ayan. Kasi marami po sa atin ang ibinalik na muli. Kinuha lang dito sa mga pintuan ng uh, kasi may mga dimension po tayo. Kinuha lang siya tapos ibinalik na muli para para muling gumanap. Ayan. Kagaya po nitong mga re uh, reincarnation nila nila Moses. Uh, nila nila Abraham ng lahat ng mga diwata. Ayan, kahit na mga diwata nagkaroon din po ng mga reincarnation. Ayan, sa iba't ibang katawan at uh, iba't ibang uh, henerasyon. Ayan. So, uh, ang mga ang mga inkantados po, ayan ay nagre reincarnated din po. Kaya nga po depende doon sa lugar na nasadlakan na nila kung doon sa lugar na nasadlakan na nila na na ang mga nakatira doon ay puro puro espiritu ng mga masasama, ay masasama ka at madadawit yung iyong espiritu na mabibilanggo na dito. Pero kung yun ang napuntahan mo, may mga espiritu doon na mabubute ay ginagaya uh, iginagaya kanila para ikaw ay tuluyang makakita ng diwanag. Kaya po uh, sa lahat po ng mga nakaka-experience ng ganitong mga ah uh, kaya nga po tayo nagkukonsagra ng bahay, nagkukonsagra ng mga properties na merong merong lumalabas or na merong nagpapakita at merong merong nagpaparamdam sa lugar. Ayan kasi uh, nakikita ko po kung ano yung nagpaparamdam kung ito ba ay kaluluwa o ito ba ay uh, namatay nating kaanak o ito ba ay uh, dati na pala nating mga kakilala nung panahumpa nung unang unang buhay pa natin at hanggang ngayon nandito pa rin sila na isa isa pala silang espiritu. Ayan na, na nais pa rin na na makipag sa atin kasi meron po yung nakasama na natin nung unang-una pa na isa nang isa pala silang espiritu at hindi pa sila nagbabalik sa ibang katawan para makasama natin. Meron naman pong nasa katawan na. Ayan, yung yung mga na, dati nating nakasama. Ayan kasi kung mapapansin nyo po dito uh, sa mga espiritong ito bakit minsan may mga tumatawag sayo na tinatawag yung pangalan mo. Ayan. Uh, bakit uh, bakit naman nila tatawagin yung pangalan mo unang-una. Kung itong espiritong ito ay may gusto sa iyo kaya mas maganda na malaman nang ma maikwento natin dito sa mga nakakaalam talaga at nakakaintindi ng ganitong sitwasyon para malaman natin kung ito bang tumawag sa iyo ay ito bang espiritong mamamatay na pala. Ayan. O ito bang espiritong ito nakikita mo na yung espiritu niya na nandyan na pala siya. Na yung uh, kagaya nga ng sinabi mo kanina ma'am na nakita na niya yung sarili niya at siya ni binubuhat. Malay mo yung espiritu na pala na yun na, na tumatawag sa'yo, nakakausap mo na pala yung espiritu niya, nagpaparamdam na pala siya napatay na yung aking katawan or mamamatay na yung aking katawan, kailangan mo na akong dalawin. Ayan. So, ga may ganito din pong sitwasyon, ma'am. Ayan. Kaya, mas maganda po talaga na, na ito po ay isang gunit natin. Pagka kayo po or isa man sa atin na mga taga-subaybay natin, ay magkaroon ng ganitong uh, experience or magkaroon ng, ng ganitong uh, uh, pangyayari, ay mas maganda po na isang guni natin sa mga nakakaalam at uh, nakakaintindi sa ganitong sitwasyon. Huwag po nating ikikwento sa mga kapitbahay natin na wala pong alam at hindi bubukas bukas yung kanilang kaalaman dahil kayo po ay pagtatawanan lamang at sasabihin nila kayo ay nasisiraan na ng bait. Ayan. Pero po sa aming mga paranormal, pagka-ikinento nyo po yan, eh may intindihan po namin kasi kumbaga Uh, may kukunik natin kung bakit bakit tinawag ka ng uh, ng espiritong yun. Ayan. Uh, kasi uh, yung kagaya nga ng sabi ko kanina, yung ispiritong yun ay pwedeng mamamatay na siya at nanghihingi na siya ng tulong. Ayan na kung kung pwede ba siyang bigyan pa ng buhay para siya makabalik doon sa kanyang katawan, ganon. Uh, ayan, ang iba po kasi minsan Uh, pagka, di ba, yung mga pangitain na, nak na, na nakikita kang walang ulo, ayan, may, may putol sa parte ng katawan mo, yun dapat po ay sa mga nakakaalam tinatapik po ito para makabalik siya sa sarili niyang katawan. Ayan. So, para hindi yung mga kontra, yung mga pangyayari na ganun. Kasi, po pwedeng mamatay yung taong ito sa isang aksidente. Ayan or uh, malagim na pagkamatay pagka nakita pong putol na ang ulo. Ayan, take note po yan ha sa mga nakakakita po ng ganitong pang pangyayari na na parang may malabong parte dito sa, sa ano ng taong ito. Ayan, kung hindi po siya madidisgrasya, siya po ay mamamatay sa malagim na pagkamatay. Pwedeng pwedeng ma, ma uh, sama siya sa gulo or sa isang out or sa sa rayot or sa ano pa mang matalim na bagay at uh, talagang uh, uh, malagim yung kanyang uh, magiging pagkamatay ayan so uh, sa bible naman po nakalagay naman po sa John 17 meron po talaga yung iniadyang mamatay para matupad ang kasulatan ayan ah uh, okay so uh, regarding naman sa last last question lang ano Regarding lang doon sa sinasabi mo, Ms. Maudy, na puto uh, lang ulo, paano yun? Makikita mo ba yun sa picture? Nakita mo ba yun sa... sa maaari, po. ma maaari pong makita ito sa personal, ma'am. Makikita mo mismo yung taong magpunaga na siyang ulo. Marami pong nakaka-experience dito. Uh, mismo, actual po itong nakikita, ma'am. Hindi po sa panaginip, hindi po sa... Uh, sa picture, kundi actual okay. na nakikin. Yes. Tapos, pag nakita mo siyang gano'n, tatapikin mo lang siya para ma... Mo, tatawagin mo ng tatlong beses yung kanyang pangalan. Dibawa, uh, nakita mo akong walang walang ulo, ma'am. Tapos, tatapikin mo ako. Uwi ka na sa iyong katawan, ma'am. Halika na, ma'am mo. Uwi ka na sa iyong katawan, gano'n. Ayan. Yun po kasi ang uh, turo ng aking uh, ina kapag ka may ganitong pangyayari para makabalik yung katawan kasi tinatawag ang katawan. Ayan, maaari po kasi nating tawagin ang lahat ng espiritu. Kahit na yun ating mismong uh, sariling espiritu, mara pwede po nating tawagin na yan. Okay. So, if ever lang, so, sa mga nakaka uh, alam regarding this, at uh, let's say sabihin nating naka-experience sila ng ganon sa kanilang mga loved ones, kaibigan, relative. So, alam na nila ang dapat nilang gawin para ma-break yung pagiging uh, baga kamatayan ng taong yun. Tama? Yes, ma'am. Uh, ang maganda po niyan kasi at uh, talakayin natin yung mga pangitain ng uh, uh mga pangitain kung ito bang mga pangitain na ito ay nakakasama ba o nakakabuti ba ayan kasi ana uh, sa mga pangitain pagkamatay ng isang tao pu pwede pong tanaginip pu pwede sa uh, ayan nakikita na na ang ulo or uh, nakikita na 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 mayroong uh, missing sa parte ng katawan hindi lang po actually hindi lang po ulo Amazing lang po sa parte ng katawan ayan. So dito po kasi ah uh, nakikita po 'yan sa panaginip. Minsan uh, nanana, nananaginip yung tao na siya ay pinatay pala or uh, siya ay ah uh, yung uh, nabunot yung kanyang ngipin. Ayan, depende po 'yun kung saan parte ng ngipin yung pagkabunot kasi pagkasaharapan Uh, po pwedeng ikaw mismo. Ayan. <laughs> kaya, meron pong ganun eh. Meron po kasi kaming kapitbahay dati na sabi niya sa nanay ko, ah, uh, anti, sabi niya, na naginip ika ako eh, sabi niya, ah, na binunot ko daw yung sarili kong ngipin, sabi niya ganun. Kasi sabi niya, umuuga na, kaya binunot ko yung sarili kong ngipin. Tapos sabi niya, pag bunot ko sa sarili kong ngipin, iniluwa ko, sabi niya, sa kamay ko. Sabi niyang ganun. So, uh, sabi nila, uh, dito, sa ganito, ay ikakagat daw sa, sa puno ng saging or sa matitigas na bagay para makontra. Ayan. Pero, kasi ang pagkamatay na kasi talaga, nakikita na kasi yan eh. Mayroon ng pangitain. Alam niyo po ba na hindi nagtagal yung taong yun ay namatay dahil po siya ay naaksidente. Ayan. Siya yung naging dahilan. Kumbaga, ah, uh, na, na lasing na lasing siya at nagkaroon siya ng, uh, ng kumbaga, nagdadrive siya, uh, hindi niya na-control yung kanyang sarili. Kaya yung, pagka, yung pagbunot niya ng ngipin, siya pa rin ang naging dahilan kung bakit siya na-aksidente. Ayan. Yun po yung mga palatandaan. Kaya nakikita din po yan. Ayan, or minsan po, wala ang ulo. Halimbawa, yung nakita mo, Ayan. Pero, doon, pagka mayroong mga nakaharap na hayop, let's say, for example, pusa or aso, tapos inaalulungan niya mismo yung katabi mo, ah, iyan ma'am, kabahang ka na dyan. Kasi nangyari na po yan sa akin. Ayan. Opo, nung yung isa kong, uh, isa kong, uh, uh, kaibigan na tinuring kong ate, pagpunta niya dito sa bahay, bago po siya mamatay. Ayan, kasi kinakatok niya kami ng maagang baga kasi naglalakad siya. Ngayon, ah uh, sabi niya, Hoy, oh, gising na kayo, tanghali na. Sabi niya ganun sa amin. Tapos nung, syempre, ano ba naman yan? Sabi ko, ating naman, aga-aga mo namang manggising. Ah. Sabi ko, alas 6 pa lang, madilim-dilim pa. Sabi ko, ganyan, eh, ka na. Ay, amon na tikat mag-almusal na tayo. Magkape na tayo, sabi niyang ganon. Tapos, di syempre nung binuksan ko siya ng pinto, nakita siya nung isang aso ko, wala pa po itong aso kong maliit dati, si Duday pa lang po yung aso kong itim. Ayan. La, tinatahulan siya as in talaga hina ay siya. Eh, ako naman po, nagtataka ako. Bakit ka ba umaalulong? Eh, imbis na sa lubungin mo, sabi kong ganyan, inaalulungan mo. Sabi kong ganyan, hindi mo ba yung kilala? Sabi ko sa aso ko. Pero talagang ganoon Hindi man siya humarap doon sa katabi ko kasi magkatabi kami sa lamesa eh, habang nagkakapi kasi may dala-dala siyang donut. Ay, gano'n eh. Oo. Eh, nung ano na, talagang umaalulong po yung aso. Alulong siya talaga ng alulong. Ako po kinakabahan that time pero sana po, eh, hindi naman po sana sabi kong gano'n. Pero na, na, parang nakikita ko na na yung katabi ko ang inaalulungan niya. Ayan. Tapos, ay nako. Tinignan ko po din nakikita. Itong itim ng mata natin, ma'am. Di ba pagka ang tao na, na hindi pa na, na buhay pa, makikita mo yung iris niya talagang buong buo. Di po ba? Hanggang doon sa itim. Makikita mo yan. Pero ang taong mamamatay na ma'am, Pagka siya ay mamamatay na, puro na yan na itim. Wala ka nang makitang iris. Yung, yung linaw ng iris niya, yung, yung it, uh, itong, kung brown itong sa gilid niya, tapos may tuldok na itim na ganun, wala na, wala ka nang makikitang ganyan. Ayan. Diyan din makikita ma'am palatandaan kung aswang ang tao o magkulam. <laughs> Ayan. Sa, sa mata din nakikita ma'am. Ano ba kulang po aswang sa mata? Ah, kami po kasi dati may kapitbahay kaming aswang. Yung pong anak ko nung tumak siya kaya nalaman kong aswang. Kasi yung uh, panganay kong lalaki eh tumatakbo. Ngayon, yung kapitbahay naming aswang eh may hawak na manok. Akala niya eh yung pagtakbo ng anak ko eh kukunin yung manok niya. Kaya yung bigla siyang nagmulagat na ganyan. Eh, syempre, sumunod po ako doon sa anak ko kasi baka madapa. Hawak-hawak ko yung anak ko. Eh, akala niya, ang, ang, ang ano nung anak ko, ang nais kunin nung anak ko, pagtakbo, eh, yung manok ko kunin. Ganon, parang, parang yun ang tumatakbo sa utak niya. Tinignan niya ng masama yung anak ko. So, nakita ko yung eyeball niya, ma'am, dito, pulang-pula, dugong-dugo. Ah, ito ka ako, aswang. Sabi kong ganon. Ah, inabangan ko talaga ma'am kung talagang aswang yun. Talagang ang aswang po kasi nung, nung gabi na, na, na nakahihigaan na kaming lahat. Tapos bukas po yung, uh, yung ng konti yung aming pintuan at mm, para may pumasok na hangin. Kasi wala po kaming, ano, wala po kaming electric pan. Ayan. So, maya ay, buntis po ako nun dito sa sa pangalaw uh, bunso kong lalaki. Sabi kong gano'n doon sa asawa ko. Di. Sabi kong ganyan. May pusa. Sabi kong ganyan. Nandiyan sa may ulunan natin. Sabi kong ganun. Hmm. Sabi niyang ganun. Eh sinisiko ko na po. Di. May pusa nga. Sabi ko. Da, andyan o. Sabi kong ganyan. Padaan-daan. Nandiyan sa may ulunan natin. ipusang e, itim. Sabi ko. Hindi. Parang na. Parang yung taba ko, na yung yung mismong nakita ko na yun ng ng araw eh na may hawak na manok ay yun yung yun yung nasa isip ko na yun yung pusa na yun ma'am ayan sabi ko inano ko yung asawa ko sa talagang pilit ko siyang sinisiko di hindi nga yung aswang sabi kong ganyan umiikot-ikot ayan tapos di nung una nandoon lang siya sa tapat ng pintuan namin Ayan. Tapos, pumasok po talaga siya sa loob namin. Siyempre, inaamoy niya na isa-isa yung mga anak ko. Ikatabi e, po namin yung mga anak ko, inaamoy niya na isa-isa. Di, ay, dito na sa loob. Sabi kong ganun doon sa asawa ko. Sini ko kung ganun. Tapos, nung ano na, nagising siya, nakita niya, nagulat din siya. Tapos, di, tagal niya muna, ma'am, kasi, siyempre, yung bang parang naalimpungatan niya. Tagal niyang bago, bago, nahimasmasan. Hoy, sabi ko, ayan na oh. Sabi ko, ganyan. Eh, malaki yung tiyan ko, kaya mahirap po akong makabangon. Sabi ko, ganyan sa na, sabi kong gano'n. Ko, Ayusin mo na, sabi ko, ayan na oh. Sabi ko, sa ulo natin. Sabi ko, kinuha niya yung butter. Doon sa tabi may may katabi siyang butter kapag ka natutulog yung butter ng yung sa sa softball ma'am. Uh -huh. May butter. Ngayon hinampas niya ngayon ng butter yung yung pusa. Tinamaan yun dito sa may sa may leeg. Ayan. So, pagkatama dun sa may leeg, eto po, a uh, tatakpan ko na yung ibang, ibang uh, ano, kasi kailangan nating i-hide yung identity. Ah, uh, nung kinabasan na, eto ka, sabi ko, dapat manmanan natin kung talagang yun nga. Kunento ko ngayon sa biyanan kung babae, eh, sabi ko, ma, Ah, uh, sabi ko, ni Buboy ka ako mayroong mayroong hinampas na pusa kagabi ma. At tinamaan siya ka ako dito sa lieg. Sabi ng ganun. Tapos yung yung aking namang ano, yung akin namang biyanan, tamang tama. Maniningil ng yung sa sa palay kasi yung mga nangunguhan ng palay. Eh nagkataong yung sisingilin niya inag na doon mismo sa sa sinasabi ko nga ma'am. Sabi niya, di pumunta siya doon sa asawa tatago na lang natin yung asawang Jen, sabi niya. Ah, uh, Jen, sabi niya. Ah, uh, may dala-dala ng sako yung binan ko, sabi niya. So, uh, kukuha ay meron na ba, sabi niya ganyan. Kunin ko na sana yung nakuha niyong palay, sabi ng binang kong babae. Eh de, sabi niya, nasaan ba eh kayong asawa mo? Sabing ganon. At na uh, nais ko siyang makausap at gusto ko nang kunin eh kayong uh, nakuha yung yung sa uh, uh, palay kasi nauna pagka magbago po mag-ani kasi ang ugali doon sa amin nagbibigay na ng, ng uh, kung ilang pang ilang sako yan bumabali na ang tawag po kasi doon sa amin ikabanan yan kung ilang kaban yung binali kukunin po yun pag-ani na yan So, sabi nung biyanan ko, sabi niya, ay gusto ko sanang makausap ikay eh, asawa mo. Sabi niya, ay andyan eka ah uh, ka. pwede ba siya ikang lumabas? Sabi niya, ay, hindi, hindi ikay. Eh. Sabi niya, masama ikang katawan. Sabi niya, ganyan. Eh, sabi niya, bakit? Sabi niya, ayawang ko ba? Sabi niya, meron ikang pasa dito eh. Sabi niya, ganon. <laughs> Tapos, iyong yung binan ko, syempre, kuninto ko ng umaga. Ma, obserbahan mo, ma, kung sino yun, ha, ma. Sabi kong doon sa binan ko. Eh, oo, sabi niya. gano'n naman nung biyanan kong babae. Eh, nagkataon. Pwede ko ba ikang makita? Sabi niya, nakita nga niya dito, ma'am, ang laki ng pasa. Ayan, kung papano yung ba, yung, yung marka ng butter na tumama, ma'am, dito talaga. Yung pasa, doon sa pusa, yun, ma'am, sa pusa na pinalo ng asawa ko. Ayan, pagpalo po niya doon sa, sa pusa, ayan, nagmarka. Tapos doon na, doon na, na hindi, wala nang imik yung biran ko. Pero dali-dali siyang pumunta sa amin. Sabi niya, boy, boy, sabi niya gano'n. ano, totoo yung sinabi mo. Sabi niya, positive nga. Sabi niya, yun nga, yun. Sabi niya gano'n. Simula po nung hindi na kami, hindi na kami masyadong lumalapit sa kanila. Ayan. Pero okay naman po naman kasing magkaroon bahay na aswang wag ka lang wag ka lang kumbaga magpakita na ikaw ay takot sa kanila or uh, kayang-kaya kanila kasi talagang aanohin uh, uh, ka talaga kakainin ka talaga nila pero kung nagpakita ka na ikaw ay matapang at alam nilang hindi ka nila kayang kayang uh, uh, lapain kahit na sa sa akto na kayo ay tao na eh talagang hindi ka po nila gagalawin So at least kahit paano nagkaroon tayo ng knowledge about how to deal sa mga aswang para ala, at least alam natin kung paano ang dapat natin gawin. Kasi of course yung aswang is real. Hindi siya hindi siya yung kumbaga kwento-kwento lang. Totoo, totoo sila at nag-exist talaga sila sa mundo natin. So bak Kung ko tayo mag-end this morning. ang shout out lang ako dito sa dalawang o tatlo, si Maxel Torregasa. Good evening, madam. Julissa Ed, good, good evening ma'am, at itong kay Leonora Cortez Ibode. Sabi daw, sabi daw po, kapag nilapitan mo ang taong nakikita na walang ulo, ay, balik tayo po sa mga walang ulo, kapag binati sa taong bumati, mapupunta o may mangyayari. Sabi mo dito, What? Ms. Maulin? Ayan. Kapag tao, may nakita taong yeah. nakita na walang ulo, kapag binati sa taong bumati, mapupunta o may mangyayari. Hindi na po yon Kasi uh, pagka wala po siyang ulo, kailangan po yung tapikin natin sila kasi yun po yung maitutulong natin para maibalik po natin yung kanyang espiritu or makontra po natin yung mangyayari sa kanyang hindi maganda. Ayan. Maaari pa po natin siyang isave. Ganon. Uh, hindi po ibig sabihin na tayo po na tumapik or tayo po na nag nakipag-usap sa kanya. Tayo naman po yung uh, magkakaroon ng kapahamakan. Hindi po yun. Hindi po totoo yun. Ang katotohanan po, uh, tayo po yung kung nakita na po natin na ganito, ay dapat po tapikin natin po siya para makabalik po siya sa kanyang katawan. Makabalik yung kanyang espiritu sa kanyang katawan kung siya man po ay nagtatravel na. Kasi ang ganito nga uh, katawan, pagkawala na pong ulo, ay nagtatravel na yung kanyang espirito. Ayan, unti-unti uh, na pong umaalis doon sa kanyang katawan or nakaalis na doon sa kanyang katawan. Ayan. Hmm. Okay. So I hope na sagot kami yung uh, katanungan ni si Nora Cortez ni Corte about dun sa taong nakita na walang ulo. So, uh, eto na yung pinaka last and final hour natin, Miss Maulin. Uh, any parting words dito sa ating mga viewers uh, sa ngayon? siguro, uh, eh uh, congratulate natin, ma'am, yung, yung ating uh, mga winners nung uh, nakaraang uh, ah uh, pagtatalakay natin na na yung mga nakipag uh, participate at yung talagang na naka-tune in sa ating programa ayan ah uh, ayan po papwede papwede niyo na po uh, siguro ipakita sa kanila yung yung mga nanalo ordo eh si uh, si Miss Leonora Eborde ay kapapadala pa lang natin kanina sa kanya yung parcel at uh, si Miss ah uh, ah uh, ah uh, pangalan niya na yun ma'am si, si yung isa yung first na, po, yung first i forgot din her name pero sana ah, ano yun napadala na ba siya napadala na yes, na na send ko na po yung uh, na na nasa inyo na po yung picture na nasuot-suot na po niya yung uh, bracelet ayan si Miss Parel ayan ah uh, although pareho silang taga-Rizal, uh, ayan. Ano ah, <coughs> Ay, may nakakalala sa kanya. Ay, huwag ah, mo kang ganyan. Huwag kang ganyan. Ah, isa oh, lang ako. <laughs> nag isa ay, lang ako. Uh, nag isa ka na lang dyan. Ibig sabihin, may nakakaalala sa'yo. I mean, di ba? Nasa, nasa ibang, ibang dimension, ibang direction. Ayan. Hindi <laughs> <laughs> ko na mention. <laughs> Charing. Ganun ba? Oo. Sana all. Oh, <laughs> Sana all ba? Ganun <laughs> ba yun? <laughs> na lang ako eh. eh may nakakaalala? So, yes. Ah, okay. Okay. So, iba talaga, iba talaga ang humahaba ang hair eh, no? ba ang humahaba ang hair at nag uh, nagpapagluta drip marami talagang nabibigani ano mama ano na ay nako yes. kasi na pagka gumaganda ang isang tao, natural, maraming na-attract. Kaya nga ako, mama, ayoko nang magpaganda eh. Baka maging sakit ng ulo ko pa. Eh, ganon. ganon pa? <laughs> okay. Hindi naman lahat, 'di ba? May naman lahat. Yes. Oh, Kaya yeah. lang worst ng experience to Eh sabi sa akin doon sa sa padadalhan ko kasi may security. Sabi niya, syempre nakapila. Ah, uh, susunod na sabi niya. Sir, kayo na po ang susunod. Sabi niya sa akin. <laughs> <laughs> okay. Hindi ako sumasagot. Inulit-ulit pa niya talaga. Sir, Sir, uh -huh. sir, sabi niya, hanggang kinalabit na ako ng gwardiya, sabi niya, Sir, kayo na po ang susunod. Hirapan ko nga. Yes <laughs> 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 po. O, oh, ito, meron pang isa, may pahabol. Sige, basahin na lang natin. Miss Clara, that is Miss Clara Wabe Gutierrez, paano po kung ang napanaginipan mo dum dumi o kaya popo? ah, uh, Ito po, uh, kung gaano po karami yung uh, tae na inyong napanaginipan, ay ganun naman po yung paparating sa inyong uh, uh, pera. Kasi ito po ay uh, halaga ng pera. Kung gaano karami yung tae na napanaginipan nyo, ganun din po karami yung halaga ng pera na inyong matatanggap or inyong mahahawakan sa hinaharap. Ayan. Ay, ang swerte naman ni Miss Clara. Pera yan. So, kaming-kaming ka pera pera. ba? Diba? So, ayan. So, any additional party points bago tayo mag-end, Miss Maudin ah uh, ang sa akin lang po, yung pong uh, pagka meron po tayo yung mga kababalaghang uh, nararamdaman or uh, na nakikita, Ayan, lalo na uh, hindi po ninyo kayang ipaliwanag, maaari po kayong uh, sumangguni sa amin or uh, mag-message po kayo uh, kay Ma'am Shane o sa ating uh, uh, hiwaga at kababalaghan. Ayan, magdirekta po kayo na mag-message para po uh, mabigyan natin ito ng ng uh, uh, karampatang paliwanag para para naman alam nyo kung ano ang connection, bakit nyo nararamdaman or bakit nyo nakita. Ayan, kung ito ba ay parte ng past life nyo or ito ba ay parte ng present life nyo or ito ba ay mga kamag-anak na ninyo mismo or uh, ito ba ay humihingi ng tulong sa inyo. So, uh, napaka napakalawak po kasi ng pagtatalakay tungkol dito para... Uh, para ating maunawaan kung bakit uh, naililinya kung bakit tayo ay pinili para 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 makakita nitong mga bagay-bagay na ito may minsan po kasi pinipili tayo para tayo yung maging uh, taga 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 uh, pamagitan or tayo yung pinili dahil uh, isa pala tayo sa kaanak nitong biktima or nitong uh, isang uh, kaluluwa ay tayo lang yung kanyang paborito. ayan, tayo pala yung uh, uh, hindi niya kayang iwan. Ganito uh, kaya po natin nararamdaman. Kaya depende po at pwede din pong magbigay sa atin ng uh, sakit at problema ang mga ganitong mga espirito. Depende po sa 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 kanilang uh, uh, hinaing. Kagaya nga po ng uh, dito po nagbibigay po talaga ako ng warning. Uh, pagkasinabi ko po na ang lugar ay nangunguha or ito pong uh, pumapatay talaga nangunguha ng mga ng mga mamamapay at nandito po yung pagakuha at binigyan sila ng karapatan na uh, kumitil ng buhay ay uh, kailangan pagkasinabi kong kailangan uh, kong itong bahay. Ayan kasi uh, pasintabi po sa ating uh, uh, mga uh, kaparian at sa mga ibang uh, nag, uh, nagkukonsagra ng bahay na kagaya natin kasi mostly uh, mas marami po ang dumulidob sa mga kaparian para sila yung magkonsagra nito. Uh, meron naman po kasing mga pari na nakakaintindi talaga na meron po silang tamang pamamaraan ng pagkukunsagra. Ayan, eh hindi ko naman po talaga sila nila lahat at meron naman po talaga kasing mga, nag-aral para dito kung paano nila patatalisikin yung mga espiritu na nandito. Pero ah uh, pagka hindi po kaya uh, nitong uh, nagpatalsik nagpatalisik yung mga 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 powers nitong mga espiritong nandito kasi depende po yan sa level ng kapangyarihan meron itong mga patatalisikin mo Ayan, kung mababa mm -hmm. lang po it ng level nitong nagpatalsik ay may tendency po na babalik muli 'yong mga pinatalsik niya at mag-ano po yun, uh, uh, recruit siya ng mga kasama or mag-aaya ng batalyon. So magiging kawawa 'yung maiiwan doon. Ayan. Ah, uh, paghihiga magdoon sila naman maghahasik. Kaya uh, dito po sa mga sinasabihan ko, lalo na po 'yung mga nangangako na na sasabihin nila na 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 gusto nilang kumbaga halimbawa pagka ang isang bahay na sinabi ko na kailangan ng kailangan ng mabindisyonan kailangan ipakonsagra tas ayaw nila winawalang bahala lang nila ayan uh, nasa sa inyo na po yung uh, uh, dahilan kaya lang syempre in, uh, mga the next uh, the next day or the next uh, year or the next uh, ano eh magsasabi sila, ah ganito yung nangyari sa amin ganito yung nangyari sa amin so hindi ko na po yung kasalanan kasi unang-una po nag-warning na po ako sa inyo na dito sa mga ganito pagka-nade-detect natin yung lugar na merong taga taga uh, taga sungkit ayan sana po ah uh, kumbaga, i-consider eh, nyo. Kasi, para din naman yun sa inyo, hindi po para sa akin. Kasi ako lang po yung tagapamagitan para mauna makita nyo uh, at maunawaan nyo kung ano yung meron doon sa lugar. Ayan. Pero kung may mangyari man po mm -hmm. na, uh, na hindi natin inaasahan or hindi nyo inaasahan, pero ako po ay nags nagsabi na sa inyo, dito po, labas na po ako dito, ha? kaya sana po doon sa mga pinagsasabihan ko wag po kayo sanang uh, ma kumbaga maiinis kasi eh, minsan po may mga taong naiinis kasi sa akin na ako yung sinisisi nila uh, may nangyaring ganito kasi hindi mo hindi mo inano hindi mo ginan ganun sasabi nila tapos nagbigay ka na ng warning sa kanila pero winalang bahala nila yung warning ayan Uh, wala naman po kasing mawawala kung maniniwala tayo. Ayan, kaya uh, depende na lang po kung yung paniniwalaan natin ay ligit po talaga kasi uh, marami pong nag uh, nag uh, nag pretend na sila ay ganito, sila ay ganon at meron silang naging tagapamagitan na sila ng ganyan ganito. So, uh, anuhin niyo po muna kung talagang ito ay recommended ng pagka ito po ay nirerekomenda ng mga napagaling na or nagawa na nito ay ibig sabihin po ligit po ang taong ito. Pero pagka wala pong nagrekomenda sa kanya at siya lang po ang nagtataas ng kanyang sarili, huwag po kayong maniniwala dito dahil may scam lang po kayo. Ayan. Sa lahat po ng mga dumudulog kasi nagkalat ngayon, lalo na yung binalita sa kanina, yung naka-scam ng 2 million, hindi po ba ma'am? Ayan, so pretending siya ay si Arkanghel daw. So, dito po sa mga sinasapian, hindi ko naman po nilalahat sa mga espiritista nating mga kasama. ah uh, sa lahat po ng ating mga taga-subaybay na, na naniniwala sa mga ganitong bagay, ah uh, matuto po tayong magsiyasat kung talaga bang yung espiritu na sumapi dito sa taong ito ay tunay nga ba at na, na yung kanyang uh, ang pag-test po kasi dito halimbawa yung kanyang sinabi sa iyo ay may katotohanan at uh, meron siyang patutuo na halimbawa kung ito nga ay uh, ang mahal na San Miguel Arkanghel nga ang sang sumapi sa kanya ibig pong sabihin yung mga gawain po ng mahal na Arkanghel nung siya ay nandito pa at siya ay naglilingkog pa dito ayan ay makikita mong yun talaga yung kapatunayan na ginagawa niya at kaya niyang gawin ayan so mahirap po kasing magsabi na ako si ganito tapos hindi mo kayang gawin yung mga ginagawa nung taong uh, taong ini ini impersonator kumbaga sa mga impersonator di pa pa nakabuka nila yung kanilang impersonator so yes. at sa sa, sa mga sinasapian din po sa mga sa mga ganitong bagay ay kung talagang yun yung talagang sumasabi sa yung may kapatunayan talaga na na yung mga kaya niyang gawin, ay kaya mo ring gawin kasi nga naghihimala eh. Ayan. So, yung pong himala na kung ano yung kaya niyang gawin, halimbawa Saint, ben, uh, Saint Vincent, kung ano yung mga kaya gawin ni Saint Vincent, ayan, naghihimala po ito. Kung ano yung uh, ginagawa niya nung siya ay naglilingkod pa at siya ay naging tao, at kayang gawin nitong kanyang sinasapian at kanyang ginagabayan na nga sinasabing siya, ayan po, talagang nagagawa niya. Ayan, ito po ang masasabi ko sa lahat. Ayan. Para po, uh, kasi syempre, iwas po tayo sa mga bulaang propeta. Kasi pagka hindi na po ganun, ibig sabihin bulaang propeta ka. Bakit? Unang-una, uh, hindi ang pagka hindi nagtatalakay ng kabutihan at hindi nagtatalakay ng ng Biblia kasi usually pagkaganyang mga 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 Holy Spirit ah uh, nagtatalakay yan ng Biblia at bibigyan ka ng mga sitas niyan pero kung hindi yan magbibigay sa iyo ng sitas ah uh, hindi na tapos taliwas doon sa kanilang ginagawa pagkatapos nilang pagkatas nilang sapian ay makikita mo yun, pala, pala, pala ano, at, ano ba naman yan na, nagbigay pa ganyan pa yung binigay ano sabing ganon oh dapat yan sa susunod ni mo na yan tanggapin mga ganun pa sila yan na Marami na po kasi ako na-experience na ganyan nung hindi pa po ako naglilingkod. Uh, mayroon pong uh, uh sinasapian silang dalawa, parehas ilang santo ninyo yung sumasapi sa kanila. Nag-away! <laughs> kaya po, doon po ako na, na, ano, kaya natuto po akong magsiyasat. Ayan. Kung sino ba talaga ang ang tunay na si, na naghihimala na sa kanilang dalawa at uh, makikita mo talaga doon sa kanilang base, doon sa kanilang kababaan, kung paano po sila magpaunawa sa tao, kung ano po talaga ang uh, nais nilang ipahiwating sa tao, kung bakit sila nandoon. Kasi meron yung nagpe-pretend na ako sumasapi sa akin si ganito para siya maka-attract ng maraming uh, parokyano para maging negosyo niya. Ayan. Kasi talamak po yan ngayon. Ayan. Uh, hindi naman po ako sa nagpapatama or nagaano talagang katotohanan lang po yung aking sinasabi. Ayan. Kung uh, nais nyo po na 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 magkaroon po ng uh, mga contact dito sa mga ligit, uh, yung pong uh, uh nirekomenda po siya. Nirekomenda siya at talagang makikita nyo po na na yung uh, ginawa niya doon sa taong ito ay may patutuo. Ayan, maghanap po kayo ng patutuo. Hindi po masamang maghanap ng patutuo. Ayan wag lang pong patotoo sa isang tao, kundi uh, sa ilang tao. Ayan, kasi uh, hindi lang po naman sa isang conclusion tayo magbabatay. Kailangan marami pa pong conclusion yan para magkaroon po talaga ng kapatunayan. Ayan. Okay. May isa pang pahabol, ah, Maulin. Kaya lang, mag-2 hours na tayo, my God. <laughs> Eto, kay Clara Siguro last na to po ano last na to. Kaya lang meron pa siyang pahabol na pwedeng magpa horoscope po sa kanya. Siguro ah uh, yung sa horoscope pwede yung i-message siya lang si Miss Pauline. Ah uh, by tomorrow, uh, message nyo lang sa kanyang FB page uh, Maulin Day. Okay? Kaya ah uh, anyway, i-send ko rin dito sa ano sa comment section, i-click nyo lang para magbilis kayo makapunta sa kanyang FB. Okay? Yeah. At ah uh, doon nga po ma'am pala sa ating mga magpapabasa or sa ating may mga dinudulog sa atin. ah uh, ah uh, kasi bukas po, yung supposed to be na lakad po ngayon ma'am uh, na pupunta ng Kiapo ay bukas ko pa po magagawa. So, ah uh, bukas pa po rin po ako, magiging busy din po ako bukas. So, Uh, pagkasiguro pagkatapos na po ng aking uh, pagpunta sa kiyapo ay pwede na po tayong pagkamaluwag-luwag na po yung ating oras ay lahat naman po kayo ibibigyan po natin ng panahon ayan ah uh, wag naman po kayong magtatampo sa akin kasi syempre uh, may kanya-kanya pong nakala yung aking oras uh, sa lahat po na nagmiminsahe sa akin na nagpapabasa uh, wala pong problema Uh, doon po sa hindi maka maka-avail ng ating uh, ng ating uh, uh, card session or ng ating aura reading or ng ating uh, uh, palm reading uh, pwede naman po akong magbigay ng free reading free ibig pong sabihin ng free reading kumbaga uh, uh, yung konti lang po na pagtatalakay tungkol sa inyong pagkatao yung uh, initial uh, Uh, initial reading lang po. Hindi po ko talaga yung uh, uh, buong reading na ipinapakita sa inyo. Ayan. Initial lang po itong bibigay natin sa inyo. So, uh, kasi tayo naman po kasi ay may rate. Paibaal, uh, uh, nakita nyo naman po, nakapost po sa page natin, 500 po ang per session. Either card reading po ito, either aura reading po ito, or either palmistry po ito, ay, uh, 500 po tayo per session either it's online or actual. Ayan. ah uh, kasi uh, unfair naman po kung mag ng free uh, sa ibang uh, ano na, tapos yung iba nagbabayad. So ah uh, it's unfair naman po siguro doon sa mga nagbabayad. Ayan. Sa kaya sa atin po maaari naman po ako magbigay ng free uh, or initial reading sa sa mga dumudulog po sa atin. Ayan. ah uh, pero hindi po ito yung talagang full cool, uh, reading na na ipapakita ng inyong aura sa oras na kausap ko kayo. Ayan. So uh, dito po sa ating mga uh, mga masugid na taga-subaybay at sa ating pong mga followers na nangihihi sa atin ng ng uh, payo ay uh, maghintay po tayo kasi Ah, uh, meron pong kanya-kanyang meron po kayong kanya-kanyang panahon kung paano po natin gagawin ng paraan 'yung inyong mga uh, soliranin. Ayan, at sisikapin po ng inyong lingkod, sisikapin po namin ni Ma'am Shane na kayo ay matugunan at uh, mabigyan ng uh, lunas 'yung mga inyong mga iniluluhog sa amin na mga soliranin. Ayan, ah uh, at uh, matuto po din tayong uh, maghintay kasi ang paghihintay po talaga ay worth it naman po yung inyong paghihintay. Hindi naman po kayo maghihintay sa akin, ng uh, hindi naman po ako sa inyo magiiwan ng pangako na hindi ko naman po kayang gawin. Kasi kung hindi ko po kayang gawin ng isang bagay, uh, paprankahin ko po kayo, I tell you talaga frankly na hindi ko po kayang gawin yung inyong sinasabi at hindi ko pa po yun nagagawa. Ganun po ang sinasabi ko. So, pagka ako po naman ay nagbitaw sa inyo na ako, ako po ay nangangako na kayo ay tutulungan sa abot ng aking makakaya, ay ako naman po ay tutulong sa inyo. So, doon po sa nagsasabi na kung magkano ako, ayan po, uh, wag naman po sana sa ganong uh, ganung bagay. wag naman pong magkano ako. Ayan, ah uh, siguro kung kayo man po ay namali or kayo man po ay may accent at mag ah uh, naging ganito yung inyong uh, salita sa akin, naiintindihan ko naman po. Kaya lang po siyempre ah uh, hindi po kasi ako nagbabase sa pera. Mayroon lang po tayong mga meron ma lang po tayong mga services na mayroon po talagang charge fee. Pero sa uh, sa base sa inyong mga pakiusap at base sa inyong mga kalagayan, nandito po kasi nakasalalay kung kayo po ba ay uh, maaring magbigay ng donasyon or maaring magbayad. Ayun, kasi uh, hindi naman po tayo nag-uusap ng tungkol sa pera. Ayun. Kaya ito po nililinaw ko sa ating mga mga taga-subaybay kasi 'yun nga po uh, nakakaano naman po kasi yung ganoon ma yung mag, mag mag magkano di ba magkano ka ayan ah mahirap naman po kasi yung ganito wag naman pong ganun kasi ako naman po maaari naman po akong tumulong ng walang hinihinging kapalit ayan pero depende po sa taong tutulungan natin kung ito bang taong tutulungan natin ay worth it naman po yung pagtulong natin sa kanya kasi ah hindi nyo po hindi nyo po ako kayang lansihin ng dahil lang sa pera Ayan. So, ah, uh, ito po. Ayan, bukas na bukas po ito. Mararamdaman kung hindi man po ipagkaloob na na makita ko ay pinapagana ko po ang aking pakiramdam. Ayan. So, kaya nga sinasabi ko dito sa sa mga dumudulog po sa atin na mas maaari na dumirekta kayo sa akin. Kung sino yung may problema, ay siya ang dumirekta sa akin. Huwag po yung pasa-pasa dalaan na po kasi ako sa pasa-pasa. Kasi dati, nagkaroon po ng pasa-pasa, tapos hindi ko alam, nung pala yung pinasa sa akin pala, siningil na nung nagpasa sa akin. Kaya sinabi, ay, ang mahal-mahal ng bayad diyan sa taong yan, wala namang nangyari. Sabing ganun. So, see that, di ba? Hindi naman po ako nangako o anong pamang bagay pagka hindi ko kaya. Ayan, so, uh, kaya dito po, uh, sa mga sa mga dumudulog po sa atin. Mas gusto ko po na direkta at prangkahin niyo po ako. Pero ang pamamrangka po, wag naman po yung magkano ka ha. Kasi a uh, although tayo po ay uh, public servant, wag naman po ganoon Ayan. Uh, ako, na, ako na lang po usap Sana po uh, mag ano na lang po tayo. Kung baga, matuto na lang po sa so sana tayong makiusap ng maayos at magkaroon naman po tayo ng wala akong pakialam kung ikaw ba ay lumaki sa ibang bansa or ikaw man ay mayaman o mahirap, I don't care. Kumbaga, baga, uh, kung ano man ang accent mo, kung ano man ang lahi mo, I don't care. Basta't ang, ang sa akin lang po sabi, huwag naman po yung ganon. Kasi uh, parang nakaka, nakakaloko naman na po yun. Wala, wala naman po tayong ganunan. Ayan. Kasi tayo po naman eh, ah uh, kaya naman po natin na uh, Uh, tumulong uh, sa abot ng ating makakaya. Kaya lang po, syempre, titignan naman po natin kung talagang karapat dapat po ba kayong tulungan, o kayo po ba ay naninesting lang ng tao, o kayo po ba ay uh, mayroong uh, mayroong talagang uh, ibang saluubin kung bakit gusto yung humingi ng tulong. Ayan, mayroon pa kayong mga hidden agenda. Malalaman po natin yan. Kasi Uh, kung hindi ko man po mabasa mismo yung inyong katauhan, maaari ko po yan tignan sa barahan, makikita ko kung kayo po ba ay nagsasabi ng katotohanan. Kaya uh, wala, wala po tayong uh, uh, sakitan sa ganitong uh, pangyayari. Pero uh, nais ko lang po sanang sabihin kung eto pong pagsasabi ko na ito kung mayroon pa po bang pag-asa yung inyong dinudulog o wala na. Ayan. Kasi Uh, kung wala na pong pag-asa natural, kakapit po tayo sa panalangin. Ayan. Pero hindi po ako naniningil ng panalangin na ipapanalangin ko kayo at bibigyan nyo ako ng pera para ipanalangin ko kayo. Tostosan nyo yung pananalangin ko. Hindi po yon Hindi po ako naniningil ng ganun ha. Kung kayo po naman ay magbigay sa akin ng donasyon na uh, sa abot ng inyong makakaya, ito po naman ay tatanggapin ko. Kasi ito naman po ay kusa niyong binibigay sa akin. Ayan. Pero kung kayo po ay magbabayad para kayo ay ipanalangin ko, uh, hindi po ako tumatanggap ng ganito. Ayan. So, pinapauna ko na po sa lahat. At nandyan naman po si Ma'am Shane. Ayan uh, po ang aking uh, living, uh, uh, kumbaga, uh, example. Ayan. So sana ay marunong po tayong mga makiusap ng maayos, maghintay po ng tamang oras para kasi marami din po tayong inaasikaso at pinagkakaabalahan dahil tayo naman po uh, ay sulong magulang lang. So marami po tayong inuuna natural. Ayan, para para tayo naman ay magkaroon ng buhay-buhay. Uh, <laughs> Ayan. Okay. So hmm. May isa na lang pahabol itong si Clara. Okay. Um, Madam, dito po sa bahay po namin, may nagpaparamdam din. Baka pwedeng magpatingin sa aming bahay sa may Project 6. Project 6, Quezon City. At saan po ba pwedeng magbayad? Para magpapasok kong Sagra yata siya ah uh, doon po sa mga parpa konsagra, uh, po pwede po kayong uh, magsabi kay Ma'am Shane para po may schedule kung saan ang konsagra. Ayan, automatically po ang uh, singil ko po sa konsagra uh, sa bahay na up and down ay 1,500 po. Ayan. So, pwede po kayong magsabi kay Ma'am Shane para mag-schedule po. at uh, pwede din po kayong dumirekta sa akin. Ayan. So, at o kaya dito sa ating programa, mag-message po kayo sa Hiwaga at Kababalagan, ayan, para mabasa po ni Ma'am Shane at masabi po niya sa akin, ayan. Okay, so yun. So, ah uh, siguro mas, mas okay siguro, Miss Maulin, tumarekta si Clara sa iyo para uh, direkta na makipag-usap sa iyo para pagkakasihita. Uh, okay. of uh, course, na niya yung kanyang concern about dun sa pagpokonsagra ang kanyang bahay. Yes. Opo, kasi uh, mas maganda po kasi pagka meron po tayong nararamdaman uh, ay makonsagra po yung mga bahay para kasi may minsan, yung po kasi mga nakatira doon, nalimbawa sila ay nagkakagusto doon sa may-ari ng bahay, nakaka, nakaka, ano po yun, nakaka-apekto sa mga nakatira sa loob ng bahay. Ayan, kaya hindi din po maganda na na hindi ito nakukonsagra. Mas maganda po na ito ay makonsagra para matira lang po doon yung, na yung uh, talagang uh, magiging kapamilya natin at talagang uh, gagabay sa atin. Isa sila sa gagabay sa atin na isa sila sa magiging mata natin kapag ka, uh, hindi natin alam yung mga taong nakakaharap natin o kung sino man ang mapunta sa atin ang hindi natin inaasahan. Ayan ah, uh, ito po kasi ang uh, isang paraan natin ng pagpukunsagra para kumbaga magkaroon kayo ng mag, yung mga taong ay uh, yung mga espiritong dati na o mga inkantados na dati nang nakatira sa inyong tahanan na na po pwede nyo namang maging gabay at po, pwede nang maging, maging uh, kapamilya nyo ay uh, ito po yung magiging advantage nyo kasi kahit na iwan nyo yung bahay, kahit na, kahit na i, uh, iwan nyo yung inyong mga anak doon, kapag ka ang bahay nyo ay konsagrado, yung pong mismong mga, na, mga espiritong nandoon na nagpaparamdam sa inyo na dati pa, na mga mabubuti pala sila at kailangan lang nilang mabinyagan, ayan ay magiging protector na, isa na sa magiging protector ninyo at ng inyong pamilya. Ayan. Guaranteed po yan kasi uh, Ah uh, sa atin naman po ay ganyan po ang ginagawa ko kasi dito sa aking mga anak. So yung mga mga espiritu po na, na aking mga bantay uh, pagka ako ay umaalis ng bahay at uh, sinugo ako sa ibang misyon sa ibang lugar at sa malalayong lugar ay ito po ang mga iniiwang ko sa aking mga anak. At uh, talaga pong bukod po sa pa panalangin sa ating Panginoon at kahilingan sa ating Panginoon ay natural ilalapit din po natin itong mga espiritong ito sa Panginoon at para ah uh, kumbaga madoble yung kanilang uh, kanilang pagbabantay uh, sa bawat isa na naroon sa tahanan at pwede rin sa mga kamag uh, ka -anak, ayan so uh, ito pong mga hindi hindi naman ka, hindi naman pabor na maging kapamilya natin kasi syempre tayo yung Ah, uh, tayong mga tao ang nagmamay-ari ng ng bahay at nagmamayari ng lupa. Pero may nauna pa sa atin nagmamay nito. Ah, uh, ito po yung mga espiritu na nagmamay-ari nito. So, atin ang bahay, kanila ang lupa. Parang ganun, di ba? Ang magiging dahilan. Ngayon, kaya naman nagkakaroon ng dimala sa buong bahay dahil hindi magkasundo yung may-ari ng bahay at may-ari ng lupa. Ayan kakaroon sila ng ng bangayan ng hindi pagkakaintindihan. Pagka po ito ay nakonsagra, kayo po ay magiging isa na. Magiging isa ng tahanan. Ayan. Uh, yung nakatira sa lupa at nakatira sa bahay ay magkakaisa na. So dito po uh, sila na rin po yung sa inyo yung magbibigay ng palatandaan kapag ka may paparating na pagsubok sa inyong buhay. Ayan. O sa inyong pamilya. Ayan. Sila na po rin yung magbibigay ng uh, ng warning sa inyo uh, in a way na kung paano po nila i, i ipaparamdam sa inyo. Ayan. Either ito man po ay mga kapamilyang nandoon or mga kaluluwang na namatay doon. Ayan ay kumbaga pwede na po natin silang palayain at makabalik sila doon sa tunay nilang pamilya. Ayan. Ayan. So, okay. So, I hope na sagot uh, namin ang iyong uh, mang, ang lahat ng mga katanungan dito sa comment section. Ah uh, ngayon dito sa ating topic na mga nagmumuto sa tulay at, at ibat-ibang lugar part 2. So doon sa lahat like like for example kay Clara Wabe Gutierrez, ito pinost ko na yung uh, FB page ni Maulin, yung unang-unang FB page, I click mo lang yan para makapag-send ka na message sa kanya regarding doon sa gumagampala sa inyo sa bahay niyo sa Project 6. And uh, also, mag-subscribe naman po tayo dito sa uh, YouTube channel po namin uh, which is the Philippine Event News TV kung saan ina-upload ko po ang lahat po ng episode ng Hiwaga at Kapabalaghan. Supportahan po natin ang isa't isa. And at the same time, uh, paki, uh like and uh, join na rin po kayo dun sa FB group page po namin which is the Pulto Kapabalaghan at TV. At uh, maulin, baka meron ka pa additional, additional parting words sa kanila bago, bago tayo mag-final end ng program. Ayan. Kasi we, asahan ko natin. Pagdating po ng uh, pagdating po ng katapusan ng March makikita po ni Ma'am Shane yung mga top uh, sharer at saka yung top uh, commentators at saka yung mga uh, talagang uh, masugid nating mga taga-subaybay mayroon po akong ibibigay na regalo pagdating ng katapusan ng March ayan so sa sa ating pong mga taga-subaybay patuloy lang po tayong magsubaybay at patuloy lang po tayong uh, uh ma in sa ating programa at patuloy po tayong makipag-participate kasi yung mga top part uh, magbibigay din po tayo ng uh, uh, regalo doon po sa automatic po ang bibiginting regalo ay isa pong pangontra so uh, dito po pangontra at uh, at the same time pa uh, overall na po siya para para po uh, iha-hide ko na lang po muna ngayon yung nais kong ipagkaloob kasi nakak nakakita na po ako ng mga ilan nating mga uh, talagang top participant. So dito po pagka nagkaroon po tayo ng top participant, ayan magbibigay po tayo ng uh, regalo. Ayan kasi uh, in itong nakaraan ang sumagot po ng ating uh, Uh, regalo ay si Ma'am Shane. So ito naman po ngayong uh, susunod uh, ako naman po ang sasagot ng uh, ng mga regalo. Ayan, natural po, syempre uh, si Ma'am Shane pa rin po ang mag uh, ano sa inyo, ang mag titingin uh, kung sino po talaga yung ating mga top participant po. So dito po uh, naka ano na yung mga top participant natin Automatic po pagka top participant ka, nasa comment section ka lagi at talagang makikita na naka-tune naka in ka talaga sa programa. Ayan. So, yan. So, I hope uh, lahat ay nasagot at uh, additional shout-out kay Clara Wabe Gutierrez. Sige ma, magpapa-schedule po ako. Ang gawin mo lang, Clara, dun sa schedule mo ng uh, Consagra, is message mo directly si Miss Mongin directly ka nang uh, makipag-usap sa kanya kasi hindi ko rin masyado mahirap kasi kung dadaan pa sa akin. 'Di ba? So, kumbaga para diretso ka na lang, diretso ka na sa kanya. Anyway, you have to click lang yung kanyang FB page and then mag-message ka sa kanya messenger para may schedule na may schedule niya kaagad yung pagbe-bless or cleansing or in short is the consagra ng iyong bahay. Okay? At malaman mo kung sino ba itong gumagambala sa iyo. Uh, at if ever kung sakaling siya ay uh, uh tawag dito isang espiritu na hindi matahimik ay matatahimik siya tama ba Miss Maulin ilalagay uh, yes, niyo yes. tamang ano dimension okay yes, so. Okay. and also kay Leonora Cortez e uh, maraming salamat po sa kaalamang ipinahagi po so, so maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa uh, sa lahat ng aming mga taga-subaybay at uh, sa aming mga televiewers na from day one na kayo isupport ka po sa amin. At uh, if ever meron po kayo mga topic na gusto po ninyong uh, pag-usapan o gusto po ninyong talakayin, ay mag-message lang po kayo dito sa The Philippine One sa comment section. O kaya naman, uh, doon sa aming FB page, Mundo Kababalagan at Elemento, pwede po kayo mag-message doon. O kaya naman, doon sa YouTube channel po namin, which is the Philippine Event News TV, pwede po kayo mag-message kapag yung ganito po ang episode, yung uh, Hiwaga at Kapabalaghan. Kasi everyday naman po yan, eh, uh, tinitingnan ko ang lahat ng uh, comment section po natin kung meron po mga nag-message na. So, uh, maraming maraming salamat po uh, sa inyo po lahat. O kaya pwede rin naman po pala kayo mag-email sa gabi ng kapabalaghan at gmail.com. Ang programang uh, Hiwaga at Kapabalaghan ay co-produced ng The Philippine Event News TV at uh, ng The Philippine One. At ito po ay mapapanood ninyo every Wednesday from 2 p.m. to 3 p.m. At every Saturday from 7 p.m. to 8 p.m. Medyo na ano lang po kami, naantala lang po kasi kami dahil pareho po kami lumabas ni Miss Pauline. And at the same time, ito po ay may replay sa Global Pinas Online TV Channel 168 every Friday from 1 p.m. to 2 p.m. At maraming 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 salamat po sa lahat ng mga nanonood at mga viewers po natin sa muli po nating pagkikita. Okay? Next week. At happy weekend po sa inyong lahat. ah, uh, maraming maraming salamat po. And stay safe, uh, Miss Pauline. Maraming maraming salamat sa iyo. At uh, hindi ka nagsasawa. <laughs> Paging, uh, yes, although, ginawa na kita ang ano eh, uh, co-host, special guest co-host. Okay? So maraming maraming salamat muli sa iyo at sa lahat ng ating mga televiewers kahit na My God, it's already 12.24 a.m. Madaling araw na ng linggo. <laughs> Ito pa rin kami. So maraming maraming salamat sa lahat po ng nanonood. Although may mga ilan pang nanonood sa atin. So ayan. So maraming maraming salamat. At uh, sa susunod po natin pagkikita next uh, week, Wednesday, Aya, may may mga special topic na naman po kami tatalakay na alam po namin na magugustuhan po ninyo at magkakaroon po kayo ng additional knowledge dito po sa aming topic dito sa Hiwaga at Kababalagyan. So Ms. Pauline, maraming salamat at uh, mag-say uh, uh, goodbye ka na sa kanila and happy weekend. Happy weekend. Ayan, maligayang-maligayang linggo po ng umaga na sa sa lahat ng ating mga nanonood. Ayan na uh, at uh, masayang masaya po ako ngayon kasi yung aking aking kapartner po ngayon eh talagang nag-glowing po yung kanyang mga ngiti. Ayan nakakahawa. ano? Wala <laughs> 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 talaga, talaga akong magawa, guys, kundi mapapasana all na lang palaga ako. Grabe na. Sana Sana all. <laughs> Ayan. <laughs> Oo, oh, binibisto mo ako sa kanila. <laughs> okay. So anyway, maraming maraming salamat po. And uh, sa muli po natin pagkikita muli with, uh, together with my special co-host Miss Olin Day so next week Wednesday. Okay, abangan po ninyo ulit kami. And anyway, ito naman po ay uh, palagi pong may replay sa channel uh, 168 uh, Global Pinas Online. Ay, po sa inyo uh, mga pangyayon na, tsaka mga tulog na, pagka sa ating mga uh, sa ating programa naman po papanoorin naman na po nila yung replay na natin kasi chine-check po nila yung ating programa yung atin pong talagang mga naka talagang mga talagang masugid nating mga taga-subaybay ayan at ako naman po ay masayang-masaya kasi syempre, uh, yung pong uh, aking katuwaan na na mayroon po akong na mayroon po kaming ibabahagi sa pamagitan po ng aming programa ni Ma'am Shane ay na kapag po sa kami sa inyo ng kaunti inyong mga kaalaman para mapagdugtong-dugtong nyo yung mga pangyayari na kababalaghan at uh, hiwaga sa inyong buhay ayan <laughs> Okay So, yan. Maraming maraming salamat po muli. Hindi ko na po ito papatagalin. At medyo, alam ko, antok na rin si Miss Maulin. At kailangan din niya magpahinga. At meron siyang, alam ko, gawain uh, mamaya. <laughs> at ilang uh, oras lang yung pagtulog din po namin. So, maraming maraming salamat po. And uh, happy weekend po sa inyong lahat. At sana po, um, magsimba po tayo. Ah. maga <laughs> uh, let's go to church. At magpasalamat sa ating yeah, oh, tinapat yes. ng linggo kasi linggo ngayon eh. Yeah. Okay, bye. Bye po sa inyo lahat. Bye. bye. And, and, bye Miss Maulin. Bye Basta bye na. ma. Bye. Pusat na lang tayo tomorrow. Bye bye. See you guys.